Ayan. So I will be I will be recording this webinar for the sake of those people na OFW and medyo iba yung time zone niyo diyan. Kasi yung iba, kasi actually this will take 3 hours guys. Itong webinar natin will take 3 hours and I'm pretty sure na hindi lahat sa inyo will be staying that long kasi iba yung time zone nyo dyan. So, yung iba inaantok na, yung iba papasok na sa trabaho. So, I will be recording this for the sake of those who want to rewatch and um, i-continue yung panonood nito. I-upload dito sa YouTube and then i-send to yung link dun sa ating Telegram channel. So, I highly suggest guys na mag-join kayo sa Telegram channel natin. Nandiyan po yan sa webinar chat room natin. Mag-join po kayo sa Telegram natin. Yan. Yes. Okay? So, kamusta naman guys? ah Ano, kamusta naman kayo? Taga saan kayo? May ano, saan mga lugar kayo? Ako taga Marikina po ako. Dito ako lumaki na since high school. Ayan. So, si Darius, Bulakan Saudi, si Gilmore, Evan from Hong Kong. Ay, hindi. ilo, -ilo pala. Sorry. Ilo-ilo pala si Evan. Si Homer, Hong Kong. Si Roland. New Zealand, Cavite si Sophia, Zayara, Zayara, Zayara Isabella si Jewel. Oh, nasa Dubai pala si Jewel. Aaron, oo. Oh, alam ko na yung Sir Aaron. <laughs> Kaloohan. Richard sa Abu Dhabi, Yuriko, Cavite. So, ayan. So, and so forth. So, medyo madami kayo. And, sa mga nasa Facebook natin, ayan. So, si Elmer daw from Bacolod. So, hello sa inyo. And, uh, mukhang nasaan tayo. Palibot tayo ng buong ano... Ah, sa USA, okay. Sa so nasa USA po, hindi po natin magagamit yung application. You have to ask someone from from your, ano, here in the Philippines or trusted person mo na mag-register in behalf of you because you cannot access the, the, ano, the link. Ayan. So, okay. So, thank you for, for sharing your location right now. And I mukhang ano tayo, nasa buong mundo tayo. Meron tayong mga OFWs, meron din tayong mga nandito sa Pilipinas. Sana wala nang, wala tayong foreigner dito kasi hindi tayo makakapag straight English. Taglish, taglish lang tayo dito. And I hope everyone can understand taglish. Ayan. Ayan sa Dublin, Ireland daw si Hembra. Hello sa inyo. Welcome to my webinar and thank you for joining me here. And I'm really grateful na mag-spend kayo ng time with me. And I hope na Yeah, Mag-stay kayo na mas matagal. Hello, Ravi. Okay, let's move forward. Our topic for today, for today's webinar is about how to earn passive income in forex trading. And here kasi sa forex trading, all we thought is about ang um, forex trading, you have to watch the market, you have to understand different strategies, you have to know the pattern. And here in forex trading, pwede palang maging passive income yan? When you say passive income, less yung effort na ilalagay mo dyan and then kumikita ka. Pwede pala yun. Akala ko kailangan manunood ako ng market every day, every single day. Kailangan ma ko yung um yung mga high impact news para kumita ako sa Forex. When in fact, you can actually earn here in Forex, forex trading through passive income. As in, passive lang talaga. Even if you're busy, you can still do Forex trading. Okay? So, yaan po ang ating pag-uusapan for the rest of the night. So, ito po ang inyong mga i-expect. Para at least you know what to expect and alam nyo yung inaantay yung topic. So, ito yung mga topic na itatakal natin. Three different ways to earn in forex trading. Para financial management, ituturo ko rin yan sa inyo. Assessment ng risk appetite nyo. Malalaman nyo kung ano ba yung risk tolerance nyo. And also, tuturo ko siyempre, forex trading. And then, kung sino ba yung mga big players sa forex? Sino ba yung mag talagang, alam mo yun, talagang nagte-trade ng forex and also sino ba yung broker natin and paano mag-copy trade which will be discussed by Sir Aaron later on and then I will be also discussing about forex affiliate and social trading kasi hindi ka lang kikita through copy trading you can also earn through forex affiliating and social trading ayan pasensya na 150 to 150. Ayan, guys. So, also, you will be also be able to learn. Yan nga, bukod sa affiliate, is social trading din. And paano ba binago ng forex yung buhay ko? Share ko rin yung sa inya. Kung sino rin si FX Robot Empire. Si FX Robot Empire is my community. Sila yung nagsusuporta sa akin para mas ma-achieve ko yung goal ko, para mas matulungan din ako sa journey ko sa Forex, which is eventually, si Fo, si, FX, si Robot Empire din yung tutulong sa inyo na mas mag-grow kayo dito sa dito sa industry na to. Okay? So this will be your our um this will be our ano um content hanggang <laughs> matapos tayo ngayon kaya dito, ito yung mga kailangan niyo expect. Now I will be sharing Ay, hindi pa pala. Ito nga pala. So yun yung mga share ko sa inyo, yun yung mga i-expect niyo pero I will be asking a little lang from you. Which is, etong nga, mag-prepare kayo at least ng notebook and ballpen nyo para, para malist down nyo or ma-chat down nyo lahat ng mga important notes. If you don't have notebook or ballpen, you can use your phone to chat down or maybe you can screenshot na lang itong ating webinar. And also, I highly encourage you guys to put away muna yung mga ginagawa nyo right now, okay? Alisin niyo muna 'yan. I-mag-focus na muna kayo sa akin. Kasi syempre, I'm spending, you know, spending time for you guys. This is for free. I'm not asking for anything for dito dito, dito dito sa webinar na 'to. I didn't even ask for payment. And what I will only ask from you is mag-focus kayo sa akin, okay? Kasi nagsasayang ng laway dito ng oras and I hope na bigyan niyo rin ako ng time niyo, okay? Sakksamin. <clears throat> And then, make use of our chat room. Itong webinar chat natin, I highly encourage guys na gamitin nyo siya. At least kapag may mga questions kayo, maitanong nyo na. Okay? Kasi baka hindi natin maitanong agad, ay hindi natin masagot agad yung mga questions nyo kapag mag-chat kayo sa akin. Kasi normally, ang sumasagot po sa mga Facebook, ay sa Facebook ko, at sa Instagram ko, sumasagot dyan, is mga admin ko, okay? Doon naman sa Telegram, andyan naman sila Sir Aero, at marami pong tumutulong dyan, actually, tulong-tulungan naman dyan sa ating um, Telegram, lalo na yung mga matatagal na. Tinuturo naman nila kung ano yung mga alam nila. Pero yung tatanungin nyo ako, diretso, hindi po ako nakaka-reply agad. Minsan nagre-reply ako mga after 3 days. Kaya make use of our webinar chat. And also, I hope, huwag naman kayo matulog agad, okay? Huwag na huwag matulogan mamaya. Humihilik-hilik na kayo. no? So, I highly encourage guys na stay awake, okay? Kasi, alam mo yun, nagbibigay ako ng time sa inyo. And uh, natulog ako kaninang hapon to make myself awake to keep myself awake for the rest of the night para sa inyo guys. No? Okay? So, I hope na na-appreciate nyo po yung time and effort na binibigay ko for you. And also I hope na sundin nyo po to kasi ito lang na mahihiling ko sa inyo, okay? Yes, this is recorded Hembra. I will be uploading this in YouTube. So, let me introduce myself first, okay? If I I'm pretty sure na kita niyo to either sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, kaya kayo nag-join dito. And sa mga nasa Facebook natin join, hello. I am a content creator and I am also a social media influencer. So, mostly na mga ini-influence ko are those people who are interested in financial management, who are interested in financial freedom. Anything related to financial, yan po yung akin na i madalas. And also, ang content ko po ay yung sa dalawa ng partner ko. Pero I'm, I have a different Facebook for that. Pero mostly, mga LGBT po talaga yung mga na-attract ko ng mga market. Kaya, if mapapansin nyo, kasi LGBT kami ng partner ko, kaya yun po yung most of the time mga nai-influence ko and madalas mga content ko rin. And also, I took my MBA in Miriam College last pandemic, 2019, and then I graduated in 2021. And then, I took my finance and investment management and I graduated in 2013 sa Miriam College din. So, college pa lang talaga ako. Ang talagang interest ko na is nasa finance na talaga. Nasa investing na talaga. Yan na talaga yung alam mo yun, parang gusto ko sa buhay. Yan na yung, kasi mahilig talaga ako sa math. However, hindi naman pala math ang finance and investments, more of analysis. Ang math kapag siguro nag-engineer ka, yeah, architecture, yun doon pala yung math. Apparently, naligaw pala ako, pero nagustuhan ko pa rin, na-enjoy ko pa rin naman itong mga finance and investment. And also, I am a bank manager for the past 10 years, kaya yung wedding namin ni Hergie, ang tagline namin is, or yung hashtag namin is Boxer meets Banker kasi yung partner ko or asawa ko is a boxer while me, I'm a banker. And I've been a banker for the past 10 years. I was a bank manager at the age of 26. And nag-resign na ako bilang bank manager because I want to do Forex and mas kumikita ako and nakukuha ko yung financial freedom ko through Forex kasi mas may freedom ako sa oras sa oras ko. And then when I quit banking, I started my business. Actually, while I was in the banking industry pa, nagbe-business na ako. So mahigit talaga akong magnegosyo -nego on the side. And then eventually, hanggang sa na-realize ko na uh, gusto ko na mag sa corporate job and i-continue yung pagiging businesswoman ko. Which is yun naman talaga yung pinaka, pinaka ina ko for myself. I want to become a successful businesswoman. Kaya, yun, nag-quit rin ako sa banko and nag-start ako ng multiple businesses which is apparently nakaka-stress. So, multi-preneur multi, multi tayo. Ayan. Okay lang. At least, alam mo yun, natututo ko. Meron mga mga businesses na mga hindi okay, nag-fail, maraming problema, pero okay lang, natututo ko. Kasi if you will be starting your business, if, you're if yung focus mo is about money, it will just ano um flow flow away from you it will just fly away from you because parang butterfly lang yun <laughs> ano the more na the more na ano uh, ang tao no, na mo yung butterfly mas lumalayu siya ne kaya ngayon parang ang gawin mo dapat ang maging focus mo is yung learning na makukuha mo from starting your business from doing your business And I'm pretty sure, mag-fail man yan, hindi man maging successful, mag madapa ka man, maloko ka man, hindi ka magsisisim. Because ang focus mo nito, okay lang, at isa-tuto ako. Ganun siya. Okay? So, pag ganyan yung focus mo, I'm pretty sure, unbeatable. Ganun. And also, I am a licensed financial advisor. When I quit from the banking, alam niyo naman sa banko, meron niyang mga bank assurance. And nag-quit ako sa banko, I know that, ano the I know the importance ng insurance. That is why after I quit sa bangko, nag-exam na ako for licensure as insurance advisor. Kasi I want to help people. That, that is my little, most little way to help other people secure their finances. Because I've seen many people, ang nagiging problem nila na, okay, masipag sila, marami silang naipon, nagtatrabaho sila mabuti. However, they don't know how to protect themselves. And mostly sa ating mga Pilipino, yan yung nagiging problema natin. Nakaipon ka nga, ang dami mo nga pera, pero na-wipe out yung pera mo because hindi mo na-protektahan hindi ka naging prepared dun sa mga uncertainties. That is why, kaya yung naging problem. That's why, nag-decision nag, nag ako na gusto ko maging financial advisor, maging lisensyadong financial advisor ng insurance because I want to equip people when it comes to finances. I want to become a well-rounded financial coach. Ayan. And part dun is maging lisensyado. And sa lahat ng mga ginagawa ko sa buhay ko, nagagawa ko pa rin mag-forex trade. So meaning, wala kayong excuse na busy kayo, hindi nyo kaya mag-forex trade because hindi ba ako busy. So busy rin naman ako, marami rin akong ginagawa, pero nakakapag-forex trade pa rin ako. Because itong tuturo namin sa inyo is more about passive income. Okay? Are we clear ba? Okay, so enough with myself what I'm gonna be asking here is about you. Bakit kayo nandito sa sito? Bakit kayo nandito sa webinar na to? May ano, anong ginagawa nyo dito? Putol-putol daw yung boses ko. Mahina ba yung ano? Ayan. To learn about forex trading. How about the others? Why are you here in this webinar? I'd like to know your reason. Financial freedom sa si Gilmore. Okay. How about the others? Okay, so, hindi financial freedom sa Gilbert. How about the other? How about the others? Bakit kayo nandito sa ating webinar? Sa mga nasa Facebook natin, nakapin po dyan yung Zoom link natin. Mag-join po kayo dito sa Zoom natin. Sa mga nasa Facebook natin. Ayan. Early retirement. Para makita si future. <laughs> okay. Sabi ni Amphi, to have passive income and help my spouse abroad. Mm. Sabi ni Peter, learn and earn. Luigi, financial freedom. How about the others? What are your reasons? Sabi ni Angelo sa Facebook, I want to learn more about financial freedom. All right. And how about the others? Wala na bang uh, Nasagot Para makita ka. Ay, grabe naman si Kevin. <laughs> At ako pala yung ano, reason. I want to have other income since Nandiyan ka sa abroad. Okay. Si Gabriel, to learn and earn. Si G, I want to add another basket of income. Passive way. Nice. Tama yan, Jean. Homer, to learn about forex trading. Really want to do forex trading. Si Evan, hindi ko rin alam, miss. Gusto ko lang freedom sa pera. <laughs> okay. Si Wilf Redeline, learn and starting for investments of future. Alright. Wait lang guys ah. Hello. Wait lang guys, kasi may dumating na mo Wait lang. Ayan guys. Sorry for the <laughs> sorry for the interruption. Anyway, going back. So most of your reasons why you are here is about financial. Gusto niyo magkaroon ng pera, 'di ba? Mukha ba tayong pera. Dumating ang lumbis. <laughs> kasi yung nagpapa-order kasi ako ng lip tint, 'di ba nagbebenta ako ng mga lip tint. Syempre, may mga umu-order na distributor. Ayan, binebenta ko 'to, guys. Eh, meron kasi tayo skincare dito, di ba? Nagbibenta ko yung skincare. Anyway, so, most of your reasons are, ano, about the finance, finance, finances. And I'm pretty sure hindi naman tayo mukhang pera, no? O mukha tayong pera. <laughs> mukha mo tayong pera. Hmm? Mukhang pera daw. <laughs> mukhang pera daw Xiaomi. Yes, this is the seminar for Forex Pori ayan so anyway so since I'm pretty sure ang pinaka gusto niyo po dito is about financial freedom 'di ba? 'Di ba financial freedom pa rin yung gusto natin? Money is not money eh, sabihan yung pera, hindi naman ibig sabihin na meron tayong pera eh meron tayong financial freedom. There are people na meron nga financial, meron nga, meron nga finances, may dahil pumapasok na pera, meram nga pumapasok sa, alam mo yung maraming pumapasok sa kanilang pera, maraming, bob alam malaki yung sahod, maganda yung income, as in maraming pumapasok na pera, pero wala silang financial freedom. Maraming ganun ha? Kasi magkaiba po yung pera sa financial freedom. And here, what we want is freedom. We want to, alam mo spend our lives in a way na kung paano yung gusto natin. Kasi there are people na meron nga pera pero wala naman peace of mind. Di ba? Unhappy. Parang hindi makita yung pinaka soul, purpose, and life. Madami na silang pera pero they don't have freedom. Because it's different eh. Hindi ibang sabihin na marami kang pera eh meron ka marami ka ng financial freedom. Or meron ka ng financial freedom, di ba? Pero what we want is of course, financial freedom. And in order for you to have financial freedom, you have to have financial management. You have to understand ano ba yung financial management. Ang problema kasi sa atin, may gusto nga natin financial freedom. Gusto natin ng pera. Gusto natin magkaroon ng pera. Pero hindi natin inaaral yung financial management. Hindi tayo nag-e-effort mag-aral ng financial management. And I'm really grateful for those people who are in, in here in this webinar because I'm sure nandito kayo para matuto ng financial management. And isa na dyan ang pagkaroon at paggrow ng inyong pera. Okay? So, sa financial management, meron dyan dalawang ways. Okay? Paano ka kikita and paano mo ima-manage yung kinita mo? ba? Diba? Kasi sabi nga nila, in order for you to have 1 million, of course, 1 million is one thing, but having 1 million is another thing. ba? Diba? Kaya ngayon, ang goal natin is magkaroon ng milyon. Alam natin kung paano. Ay, kasi marunong naman tayo mag, mag mag trabaho. Itinuruan tayo since nung bata pa lang tayo ng mga teacher natin, sa school, ng parents natin. Sinasabi sa atin na mag-aral ka ng mabuti. Tapos mag-graduate ka, magkaroon ka ng magandang grades para pag-graduate mo, makakapasok ka sa malaking kumpanya, sa magandang kumpanya, hanggang sa ma-promote ka, magkaroon ka ng magandang posisyon and then magkakaroon ka ng magandang sahod. 'di ba? So ever since nung no, napinanganak tayo, tinuturuan na tayo ng mga magulang natin at mga teacher natin kung paano tayo kikita ng pera. Kung paano tayo magkakaroon ng profession, 'di ba? Para ba pa tayo makakapasok sa isang kumpanya at doon tayo mag mag-spend ng ka, ng buhay natin kakatrabaho for other companies. So most of the time 'yun kasi yung parang tinak sa utak natin eh, 'di diba? 'Yun na yung parang yun na yung, ano natin, parang yun na naging routine, yun na yung naging stigma, kumbaga. Pero hindi naman tinuro sa atin sa school kung paano ba i-manage yung kinikita natin. Turo sila ng turo kung paano tayo kumita, pero hindi naman tinuturo kung paano ba i-manage yung kinikita natin. Diba? Sa school ba tinuturo ba yan kung paano i-manage yung kinikita nyo? Hindi naman eh, hindi yan tinuturo eh. Kaya ang tuturo sa atin is, Ayan, yung mga pagkakamali na natin. Pag nagkamali na tayo, pag nadulas na tayo, pag nandapa na tayo, doon na natin yung natututunan. Sa mga failures natin, kapag nabao na tayo sa credit card, di ba? Kapag magnaloko na tayo ng mga manggogoyo, ng mga kasosyo natin sa negosyo, di ba? Kapag marami na tayong mga bills na hindi nababayaran, pagpatong-patong na yung mga bills, di ba? Tapos inuuna pa natin yung mga pang milk tea natin, saka pang pang frop natin, saka yung mga pang travel goals natin. Kasi yung mga pagkakamay natin na yun, yun yung magtuturo sa atin para ma-force tayo na mag-manage ng income. Eh, paano kung too late na? Paano kung too late na, diba? That is why it is important that you also have to read books. Lagi like, ko sinasabi to sa ano sa TikTok ko, tinuturuan ko lagi yung mga followers ko na kailangan ano kayo, magbasa kayo ng libro. Diba? Kung hindi kayo mahilig magbasa ng libro, manood kayo ng mga podcast, makinig kayo ng mga podcast, sa mga audiobooks. Alam nyo guys, sobrang pag nagbabasa kayo ng libro, magbabroaden yung understanding and yung perspective nyo about life. About, not just about life, about your finances, yung overall um, humanity, mas naiintindihan nyo and mas malayo yung na-imagine nyo, mas malayo yung na-visualize nyo, mas malayo yung mararating nyo. Oo. Kasi kapag nagbabasa kayo ng libro, imagine niyo ah, say for example, eh nag nanghingi ng suggestion. Ako nabasa ko na 'yung mga libro ni Robert Kiyosaki. Basahin niyo 'yung Poor Dad Rich Dad. Sobrang ganda noon. Magtalagang lalawak 'yung pang-unawa niyo about finances. And kapag binabasa niyo, imagine niyo ha, 'yung mga author na 'yon, those authors have have dwelt on the on um, several um problems or mga struggles on their finances. Um, pero sinulat nila doon sa libro na yon imagine mo, ikaw babasahin mo na lang, susundin mo na lang yung mga pathway na sinabi niya na sundin mo, tapos na iiwasan mo yung mga pagkakamay na nagawa niya. So, parang kung baga nagkaroon ka na ng shortcut, binasa mo lang yung libro na yon. imagine mo, kasi syempre yung mga author nun, mga successful na sa buhay eh. Nilagay nila, nila doon sa libro na yon yung story ng buhay nila kung paano sila naging successful. Ang gagawin mo na lang, kukunin mo na lang yung wisdom and mindset na meron sila para kapag nabasa mo na yun, ma-apply mo sa life mo and then magiging successful ka din. ba? Diba? Para lang yan, meron na kumbaga sa, kung umaakit ka ng bundok, naglagay na sila ng trail. Hindi mo na kailangan hanapin yung daan, paakyat. Eto, nilagyan na nila ng trail, may tanda na ng dad-daanan mo. Pero para magawa mo yan, kailangan mong magbasa ng libro. And also, you have to have mentors in life. Ito, sa lahat ng mga nakakausap ko ng mga successful sa buhay, and even those people na binabasa ko sa libro, itong, itong aspect ng magkaroon ng mentor, isa sa pinakamahalaga. And yes, Nico, reach that for that. Magkaroon ng mentor, isa sa pinakamahalaga. Bakit siya naging successful? Because they have mentor sobrang halaga. Ngayon, if you don't have mentor, then you have to check who are the people around you. Are you surrounded with people na meron bang same na goal just like you? Say for example, you want to become successful, you want to earn, you want um you want success in life. Pero ang kausap mo lagi eh ang topic niya puro TikTok, puro mga bad news, puro chisme sa office, puro gastos, puro milk tea, puro whatever na puro pagkakagastusan at hindi ikakasuccess. Wait lang guys ah. Baka naliligaw. Pinapuntahan ko doon. Wala. Hello? Oo. Oo. Sorry guys, saliligaw ko kasi yung <laughs> anyway, so you have to check who are the five people. Ito, tignan nyo ha, i-assess nyo. Who are the five people na you always associate with yung lagi nyong kasama and tignan nyo ano yung topic nila every single day. Tignan nyo yung topic nila kung ano yung pinag-uusapan nila. Kasi if they are talking about chismis, ang pinag-uusapan nila is hindi about success, hindi about profit, hindi about money, hindi about um hindi about life and yung mga opportunities. Kung hindi yung topic nila, then you have to watch out. You have to think na parang nasa tamang circle pa ba ako? Kasi actually, hindi naman problema. Hindi naman problema kung nasa paligid mo, may mga ganun. Kung happy ka naman with them. Pero kailangan mong dagdagan yung circle mo. Kailangan humanap ka ng mga taong ma may impluwensyahan ka dun sa goal mo na maging successful. Kasi you have to speak with people who are already successful. Kasi kung kakausapin mo yung mga sablay sa buhay, may problema, toxic, alam mo yun, puro problema yung sinasabi, puro sa love life nila, puro katoksikan Kung yun yung lagi mong kasama, I tell you, magiging toxic ka din. Mm hmm. Kasi sabi nga nila, birds with the same feathers, flock together, and totoo yun kung ano yung tao na sa paligid mo, yung ka So you have to manage this. You have to manage the people you're surrounding, your environment. It's very crucial. Okay? So hindi po yan tinuturo sa eskwelahan, hindi po yan tinuturo ng magulang. Ito po ay tututunan lang natin sa ating environment. And here, tuturo ko po sa inyo para at least maging aware po kayo. Kasi sometimes, hindi po tayo aware. Siya sabi natin, gusto kong maging successful, makaipon, pero you are surrounding yourself with people na magastos. Puro travel goals, inuuna yung alam mo yun. Hindi pa ba dumadating ng sahod, nakautang na yung kanilang mga pang piece of, piece of fare. Di ba? Nakabook na sila sa SEMPA kasi naka -piso fair fare. Pero not knowing, nakatipid ka nga dun sa piso fair fare mo, pero gumasos ka naman dun sa mga, alam mo yun, yung sa mga, ang tawag dito? yung hotel, yung tour, di ba? Tapos ipang-uutang mo yun. Minsan pa, nagagamit mo pa yung pera na nakatabid, naka, ano na, nakaset na kumbaga, yung kunwari yung bonus mo. Imbis na yung bonus mo, gamitin mo sa bonus, ay sa ano, sa mga negosyo, ginamit mo pa pang travel, di ba? Minsan kailangan i-delay nyo na muna yun. Kaya sobrang effective sa mga successful tao ang delayed gratification. Okay? Delayed gratification, meaning i-delay nyo na muna yan kasi puro ka deserve, deserve, deserve ko to. Kaka deserve, deserve ko to. Wala. Naghirap ka na. Napagod na. Yun, di ba? So, moving forward, ang income management is not just really about saving. Kasi, di ba, nung yung mga parents natin tuturo sa atin, mag-save ka nga, mag-ipon ka nga. Guys, it's not just really about saving. Okay? Ang income management is you have to also monitor your expenses. Okay? You have to know how to monitor expenses kasi sometimes, kapag hindi nyo na ma-monitor yung cash flow ng pera nyo, dan tayo nagkakaproblema. Hindi nyo kasi alam kung paano ba yung allocation ng inyong salary. Say for example, sumasahod ka ng 100,000 pero hindi mo alam yung perfect formula kung paano ba yung allocation niyan. So you have to monitor. You have to know na ah, uh, 60% lang pala sa mga operating expenses. 20% pala dun sa mga investing activities ko dapat yung 20% na sa sahod ko pumapasok na sa mga investment para sa mga long term goals ko para sa mga retirement ko para sa para sa mga plano ko sa future and then yung 20% yun yun lang yung gagamitin ko para sa mga kagustuhan ko sa buhay yung mga pang shopping ko yung mga pang Lazada ko yung mga pang TikTok shop ko yung pang socialize ko pang gimmick ko pang ala ko pang bisyo ko 20% lang para dapat kita pupunta doon. Ngayon, kung hindi mo na ma-manage yung cash flow mo, hindi mo natatama yung allocation ng pera mo, malaking problem na talaga yan. Okay? So sa income management, kasama po lagi dyan ang expense monitoring. Alright? And also, another is kapag ngayon marunong ka mag-save, alam mo i-monitor yung iyong pera pero hindi mo alam kung paano mo palalakihin at palalaguin yung pera mo. Another problem na naman yan. So you have to understand that you have to know how to grow your money. It's very crucial. It's very important na alam mo kung paano mo palalaguin yung pera mo. Because ngayon, sa panahon natin na sobrang taas ng inflation, na yung perang sinisave natin is no longer enough to sustain our future because yung value ng money natin bumababa lumiliit po yung kanyang buying power. So it doesn't necessarily mean na nakaipon ka ng isang million mo, eh enough na yan to sustain your future. When in fact, yung one million mo is just enough to buy your maintenance. <laughs> Imagine mo, pag nag-60 years old ka, nag-retire ka, nakaipon ka ng isang million, sabi mo, milyonaryo na kasi ako eh, okay na ako mag-retire eh but enough ba yung 1 million mo na yun? It's not enough because yung buying power ng 1 million mo during that time, maliit na siya. That is why you have to understand na you need to learn how to grow your money. Diba? Which is apparently, hindi natin alam lahat. Kasi we keep on working, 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 working. Gusto mo ba magtrabaho buong, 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 buong buhay mo? Gusto mo bang kaharap mo yung same exact boss mo buong buhay mo hanggang pamanda ka na? Nagtatrabaho ka pa rin dun sa isang kumpanya, nag-uugod-ugod ka na, sakit na naman ano mo, nagmamalakang mo, nagkasakit ka na, nagtatrabaho ka pa rin for that company. We don't want to work all our lives. We want to spend more of our time with our families. We want to cook for our spouse, di ba? We want to spend time and play with our kids diba? ba? That is why you have to know how to make your money work for you and to grow your money so we won't would, wouldn't be working all our lives, okay? So that is income management. And income management is very crucial in order for you to have financial freedom, okay? Are we clear? Can you type CC if clear na clear tayo? Can you type CC nga kung clear na clear? Baka tulog na kayo dyan eh. Ayan. Okay. Thank you. Thank you for confirming nagising pa kayo. <laughs> Moving forward and we gonna have we gonna be having our self assessment. So this is a quick um workshop lang kasi I want to know nasa ang level na kayo dito. I want to understand and I want to know dito sa mga nandito sa ating webinar right now, dito sa nasa Zoom and nandito sa mga nasa Facebook natin. I want to know asa ang level na kayo, okay? if you are on the level one, ito yung mga people na they're still struggling with their basic needs. Ano ba yung mga basic needs? Job, wala ka pang trabaho. Food, hindi ka makakain three times a day. Shelter, wala ka matirhan. Clothes, wala ka masuot. Okay? Siguro na may suot naman kayo dyan, no? Yeah. So, I hope, guys, na itong, ano, itong basic needs is napoprovide sa inyo. I really pray and hope na itong basic needs ay eh, meron kayo. Okay? And as for those who have surpassed yung level 1, congratulations, you are on the level 2 kasi what you want here is security. You want secured investment, you want secured life. And what you want here is, of course, kailangan meron ka savings. Natural savings, you also have emergency funds. Emergency funds po, ay anim na buwan ng sahod mo yan na nakatabi lang po yan sa manko mo. In case na din ang trabaho, meron kang huhugutin hindi buhugutan kapag ano ha, bibili ng iPhone 15 na, hindi buhugutan kapag magta-travel ha. Huhugutan ng emergency funds for emergency purposes, okay? So if you are working on your emergency fund, then you are already on the level 2. If you are also securing your insurance or having your insurance, then perfect for you itong level 2 because insurance about is about security. It's about securing your life. So if you want to get insurance, you can talk to me because I am also a licensed insurance advisor. House and car, you can work on this eventually. Okay? And then if you are on the level three, what you are aiming is, of course, financial stability. If you want financial stability, then you are looking for other opportunities wherein mag-grow yung money mo. So you will, be, you will have a stable life. You can retain, okay? secure, may basic needs ka na, secured ka na, and what you want here is stable yung financial mo. So, dito nag invest ka na sa stocks, bonds, forex, business. Ayan, diyan ka na nag nag -e elevate kasi you want stability. And the fourth level naman is self-actualization. Ito, sa, ito ang pinaka-highest sa hierarchy of needs ni Maslow because ito na yung hinahanap mo na yung life's purpose mo. Hinahanap mo na yung spiritual Purpose mo sa life. Alam mo yon, yung pinaka goal mo, yung pinaka deepest why mo, yung deeper why mo, yung biggest why mo, hinahanap mo na dito. Kasi okay ka na eh. I am financially stable, I am financially secured, I have my basic needs, I can provide for my family. Ano nang saysay -say ko sa buhay? Anong meaning nito? Anong anong sense? Ito na yung gusto mo na mag-iwan ng legacy eh. Yan. So here, if you have met your your self-actualization, then congratulations. You are on the level 4. And now, I want to know guys, ito sa ating mga nasa webinar natin, yung nakamang participant I want to know, nasa ang level kayo? Anong level kayo guys? Can you share? Ayan, so si Homer 2, si Evan 2, Yuriko 2, Mark Lawrence 2, Xiaomi 2, Christopher 3, wow, congrats, Lenny is 2, Diane Roselle, number 3, congrats, Jenny 2, si Glenn is still uh, number 1, si Eliza is 2, Ampie is 2, si Darius is 1, si Anselmo is number 3, and so on. Okay, so medyo madami kayo. Habang sa Facebook natin. Do sa Facebook, sa mga nag watch sa Facebook, we are, what what level are you right now? Guys, very important to know where you are right now so you know where to to place yourself. Where to um where to work on. Ano pa yung mga kailangan yung pagtrabahuhan pa? Ano pa yung kailangan yung ayusin, di ba? So if you are on the level 1, I highly suggest and hope guys na you have really need to grind more kasi if you don't have work then do something na alam mo yun na, na interesado ka alam mo yun nagusto mo happy ka and tingin mo na makakatulong ka sa marami instead of focusing on yourself man depress ka then look for something i'm pretty sure opportunities are everywhere it's just that syempre iba-iba tayo ng alam mo yun privileges sa life pero si Lord, hindi yan nagkukulang. Lagi yan may pinoprovide. You just, you just, simply need to open your eyes dun sa mga binibigay niya sa'yo. Kasi baka yung mga opportunities na gusto niya ibigay sa'yo, eh nakakaligtaan mo na. Okay? So itong mga basic needs, I'm pretty sure kaya niyo itong i-work on. Kung yung mga ibon nga ay eh, nakakain, eh, nakakalipad, walang nag-aalaga sa kanila, na mayroon silang mga, alam mo yun, lahat ng pangangailangan nila na po-provide, tayo pa kaya mga tao, di ba? So, thank you for answering and for assess for assessing yourself. I'm pretty sure na once you know where you where you are, you know what's next. And alam niyo na kung ano yung goal niyo, di ba? If you are on the number two and you are um trying to secure yourself, your finances, then you you can eye on this level to number three, which is financial stability. Which is perfect kasi we are actually talking about Forex, which is for your stability. Next. Now, I want to know your risk tolerance. This is another workshop. I want to understand kung anong risk tolerance nyo, anong risk appetite nyo. Kasi we have our own respective appetites when it comes to risk. And hindi ibig sabihin na yung isang tao is hindi siya risk taker, eh mali na yung isang tao. Kasi meron tayong kanya-kanyang risk appetite, okay? So, merong tao na mga, they're more after sa low risk. Ito kasi parang they cannot tolerate yung mga even a little loss. Yung parang kumbaga, parang mapuputula na ng ugat. Parang malalagutan na ng hininga kapag nabawasan yung pera nila. Say for example, nag-invest na ng 500,000 tapos nagkaroon na lagasan ng 2,000. Parang pakiramdam nila parang hindi sila makatulog sa gabi. Ganyan. So, those people are conservative investor. Okay? So, if you are a conservative investor, then dapat yung mga investment sa'yo na na bagay sa iyo is yung mga conservative lang din okay so for those people naman who are moderate risk taker they can tolerate small losses pero okay na sa kanila kahit maliit lang yung interest as long as it can fight inflation as long as maliit lang hindi masyadong expose yung pera ko sa risk. Okay na ako doon. So the, those people are moderate risk taker. And then for those people naman who are high risk taker or yung mga aggressive ako aggressive ako, I myself I I declare and I admit na ako po ay aggressive investor. And those aggressive investors are those who can tolerate total loss. So, if, kunwari, mawala yung pera ko, naglagay ako dyan ng 100k, uh, okay lang, sobra ko lang naman yung 100,000 ko eh. Basta may potential kumita yan ng malaki ah. Kung mawala yan, sige, ya mana, okay lang. Basta, tatry ko. Yun yung mga aggressive, yan yung mga high risk taker. Now, dito sa ating mga, nasa mga participants natin right now, I want to know, ano yung risk tolerance nyo. Ayan, may sumagot na. Sinagot na nila. So, ayan. Sumagot na, na sila. Si Mark is low risk. Oh, conservative daw si Mark. Christina, moderate. Kennedy, moderates. Darius is high risk taker. Si Ray is moderate. Si so, Chu, Su is high risk taker. Si so, John ang high risk taker. Laging sunog. oh, ayan. Moderate daw si Diane. Si Evan is high risk taker. Okay, so mostly sa inyo is mga high risk taker from moderate to high risk kadalasan, no? Which is actually perfect kayo dito kayo sa Forex kasi tayo ay mga aggressive, mga agresibo. Hindi lang sa pag-ibig. <laughs> okay? So, ay, ito yung mga suggestion ko na mga pwede yung investment. If you are a conservative investor, you can actually try saving na lang sa, sa banko kasi it's very mababa lang yung risk and PDIC ko for covered pa if you will be opening an account in in the bank. You can also do time deposit. Though, alam mo naman, syempre pag time deposit, maliit lang yung interest niyan. Siguro yung 100K mo, kikita yan ng mga dalawang piso sa isang taon. Ganon. Money market, yes, pwede rin. Meron yun sa banko. Government securities are also si very, very secured. Siguro gugu mo na yung Pilipinas o yung buong gobyerno ng Pilipinas bago malugi ang government security. So it's very secured. So UITF, they also have that in the bank. It's like pooled fund or um, it's like mutual fund, gano'n. Ayan. So, it's pooled fund na pinagsama-sama pera ng mga tao and then i-invest siya ng mga fund manager like banko. So, it's, um, I highly suggest na ilagay nyo na lang siya sa money market, ganyan. And pag-ibig MP2 is also safe, yes. Um, you can also, you can also consider that. Like, may ata sila minimum 500 per month lang yung contribute nyo. And mataas din naman yung interest somehow, pero syempre, it cannot fight the inflation. And also, life insurance, you can also consider for those who are conservative investors. And for those who are moderate risk takers, sa so mga moderate risk taker natin, pwede nyo i-consider ang fixed income corporate bonds. These are available sa mga banko. However, medyo malaki ang kapital na kailangan nyo dito. Normally, ang corporate bonds, kasi, kaya siya moderate risk because ito po ay mga utang ng no? mga, ng no? mga, no? mga, no? mga, company mga so, for example, si DMCI, si SMDC, si, Corp, si Petron, si um si Jollibee, sila yung mga nag issue ng mga corporate bonds. Yung mga corporate bonds na yun are fixed income. When you say fixed income, fixed yung marireceive mo na interest. Masabihin ni, ni Jollibee, say for example, okay, mag issue ako ng bonds. Ka, mas, uh, issue ako ng bonds. I will be giving you 8% Interest per annum. Ang payout nyo is quarterly. So, quarterly, you will be receiving the interest. i divide niyo 8% to 4 less the taxes and then that's what you will receive. And then after certain period of time, say for example, sinabi niya 5 years callable and then makukuha mo na yung iyong um, capital on the 5th year. So ngayon, ikaw, kumbaga pinautang mo si Jollibee. Yes! Yun po ang corporate bonds. Bakit siya moderate Because pag nag-liquidate yung isang company, say for example, nalugi yung kumpanya, nalugi si Jollibee, sabihin natin na ubusan ng chicken, nalugi si Jollibee. Ngayon, ang pinakauna po nilang babayaran pag nag-liquidate po sila or nagbentahan na sila ng mga ari-arian nila, ang una nilang babayaran are those people na pinagkakautangan nila. Okay? So meaning yung mga bond holder, sila po yung unang babayaran ng Jollibee. That is why it's moderate lang yung risk niya. Pero syempre, hindi naman ganun kalaki yung interest or yung income na marireceive mo. Real estate is also for those people who are moderate risk taker because real estate, it can never, and there's no way but go up po yan. Kasi ang real estate, it always goes up. Lagi naman po tumataas yung value ng property. ba? Diba? Kaya perfect po yan. Ang problem naman with the real estate, it's not liquid. Okay? Meaning na it's not liquid, hindi siya easily convertible to cash. So, hindi nyo siya mako-convert agad-agad ng cash in case na kailangan ninyo yung pera. It's not really liquid. And also, stocks index moderators din yan because those are mga established companies yan. Kung baga, kapag list po yung company niya sa index, meaning, ano na yan, um, dekada-dekada na po yan na-establish yung mga company na yan. So, pwede kayong mag-invest sa kanila. Pwede kayong maging shareholder ng mga nasa index po. Normally, pinupost po yan sa PSE. Philippine Stocks Exchange, eh, pwede, nyo yun, eh, pwede kayong kumuha ng mga shares nila. And yun, mga yon, medyo matataas na yung presyo ng share nila. Pero at least, Establish Okay? So meaning Medyo malayo yung Posibilidad Na malugi yung kumpanya Kung maglagay kayo ng 1 million doon Okay lang Medyo Alam mo yun Medyo panatang yung puso mo Because Alam mo naman yung Say for example Si Ayala tingin mo ba si Ayala mag ano yan mawawala siya anytime soon malulugi siya anytime soon i don't think so because they have established their company that is why it is important na you invest sa mga index only or yung mga top 30 corporation, mga blue chip companies these are moderate risk and for those who are aggressive, yung mga aggressive natin dyan, ito po yung mga perfect sa inyo mga investment of course forex trading is perfect for you because forex trading it can it can, it can actually give you an, an exponential Income. And I myself have, have experienced it Talaga exponential na talaga yung kikitain mo dito Malaki talaga <laughs> Like massive talaga yung kikitain mo dito If you are really gonna be serious about forex trading And also stocks trading is also good for those aggressive investor Because sa stocks trading it's also trading And you will also take advantage of the prices, price increase Okay? So, also, you can do traditional business. Sa traditional business, mga negosyo. Pwede ka mag-start ng negosyo. However, very, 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 very high risk din yan because if hindi ka nag-financial projection dyan, hindi ka nag-business planning dyan, hindi mo inayos yung plano mo for the business, then that's a, there's a possibility na mag-collapse yung tinatayo mo negosyo. So, you really have to be hands-on sa negosyo. And also, you can also consider mga IPOs. Ano ba yung mga IPOs? IPOs are pini initial public offering. Yung mga initial public offering, yan po yung mga ino-offer ng mga bagong kumpanya, yung mga nagsimula pa lang. O magsabi nila na parang, okay, we are open to ano for shares, ganyan-ganyan, IPO, in initial public offering nila, one share is equals to point, ano, 25 cents. So meaning, makakuha ka ng apat na share sa piso mo. So kapag naging ano man siya, tumaas man yung share nila, naging dos, So, nag-times 2 na agad yung pera mo, di ba? So, talagang yung potential mo kumita sa mga IPOs, malaki. However, yung risk mo rin sa mga IPOs, malaki din because, e eh, paano nga? e eh, baguhan lang yung negosyante. Paano malalaman na talagang magiging successful yung negosyante na yun na nag-issue ng share, di ba? Hindi mo alam eh. What if, lumaki? What if maging ano nga, mag-tumaas mag, mag, mag tumaas yung, yung ano niya, 'di ba, yung share niya. edi di kumita ka. Eh what if na malugi nga rin sila? 'Di diba, hindi naging successful yung negosyo nila. Then meron siya mga risk. Ayan, nasunog sa IPO daw si Sheila. Sa Facebook, nasunog daw siya. So, very high risk ang IPO, guys. Pero, maganda rin yung potential income. Okay? Clear po ba tayo sa mga type of investment na pwede sa inyo as um, according sa inyong mga risk appetite? Can you type CC kung clear po? Ang tapang ng kape ko. Ayan, CC. Thank you for confirming. Moving forward, Forex is a business. Sa mga nagsasabi, forex is scam, hindi po scam ang forex. Marami lang talagang scammer na ginagamit nila ang forex para manloko ng tao. But forex itself is not scam. It is a legit business and it is um, actually the most liquid business in the world. Because at 6.6 trillion daily po ang umiikot na pera around the world, na nagpapapalit, nagpapalitan ng mga iba't ibang currencies. Yan. So, sobrang dahil po talaga transact ng forex. That is why it is a legit business. Ayan. Ang pinaka-major players po ng forex ay yung mga license money changer. Okay? Yung mga money changer. So, sa mga OFW dyan, I'm pretty sure na you're very much familiar kasi most of the time, pag uwi mo sa Pilipinas or before you leave Philippines, nagpapalit ka ng pera. Ayan. So, sa mga money changer po tayo nagpapalit and most of the time sila po talaga yung mga big players and also yung mga banks. Sila po yung mga big players. That is why most of the time, di ba po, sarado po ang market during Saturdays and Sundays because yung mga banko ay sarado ng Saturday at Sunday. And sila po ang mga major and big players at minus, most of the time nagmamanipulate ng market. <laughs> so, ayan. So, sila po yon. Kaya, actually, legit business na siya, guys. Kasi, Banko, mga money changing, sila po talaga, and yun, yun ko trade po talaga sila ng Forex. And sino ba dito? Meron po ba dito mga ex may experience sa Forex? May I know po. May, can you type one if you have an experience in Forex? Meron na ba tayo experience? Ayan, si Jonel and si Diane are exper have experience in Forex. Si more, laging sunog. <laughs> si Darius, si also sunog. Ayan, si Jonel since 2020, daw siya nag-trade. Napakahirap po talaga mag-trade, guys. I myself, I've been studying manual trading and lagi rin po. <laughs> and kaya nga po, ang sunog po talaga, eh, we, we shouldn't normalize ang sunog. We should actually put stop loss, risk management talaga pa din. Pero napakahirap po talaga, guys. That is why you really have to really understand yung overall risk na meron sa forex. Okay? Kaya nga magandang opportunity dito sa inyo itong copy trading because here in copy trading, mas ma-minimize nyo yung loss because pwede kayo mag-diversify. Pwede kayo mag-copy ng multiple social traders and yung mga social traders, kumbaga, sila na yung bahalang ma-stress at manood ng market. Ikaw, what you will only need to do is just copy them and rely on their trades. However, syempre, ang pinaka-problem mo lang dito, ang pinaka- um, ang pinaka magiging uh, mahirap pa ka lang dito, syempre, wala ka masyadong control dun sa trades. Kasi masyado ka nag-rely dun sa kinokopya mo. However, pwede ka naman, kunwari, kung gusto mo talaga kumita sa Forex, pwede mag-copy trade ka and also mag-manual trade. Isabay mo siya. Ganon. Okay? Emosyon ng kalaban, that is true. Ngayon, to teach you what is trading, for those people, since medyo marami tayong mga, onti lang ang mga may experience sa ano dito eh. Ayan, onti lang may experience, pero mostly dito sa ating um, mga kasama sa webinar is mga beginner. Can you type one if you are a beginner and you don't know anything related to trading or finances? Or I mean, forex trading. Ayan. So, ang dami nating mga beginners dito. So, for those who are beginners, just feel free to ask kung may mga nasasabi ako ng mga jargon words. And sometimes, hindi ko na alam kung yung mga sinasabi ko ay nakaka-relate pa ba kayo. So, medyo pasintabi na lang doon sa mga may experience na kasi alam nyo na yung mga terminologies and mga words dito. If you are interested na matutunan yung mga iba't iba pang mga saliktat patungkol dito sa forex trading, then visit babypips.com. Doon, marami kayo matutunan doon. It's like It's like ano module 'yan. Meron kayong mga lesson lesson doon ayan. So sa mga web sa mga natin sa mga beginners natin just feel free to ask if something is not familiar, if any word is not familiar, just feel free to ask kasi baka yan din yung question ng kasama niyo. So don't be shy, just keep asking. So just to teach you what is trading, trading is characteristically associated with buying and selling. Ayan. Oh, stocks, commodities, currencies, bonds or other financial instruments over a shorter period of time. So meaning dito primarily ang, ang pag nag trade po tayo ang goal natin is, of course to make profit, <laughs> hindi magpasunog. <laughs> okay? So when you trade, your primary goal is to make profit from the short-term movements in prices. Okay? So traders essentially take advantage of volatility. When you say volatility, volatile, pabago, bago, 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 yan. Up and down, up and down. Yan po ay yung volatility. Ito po ay yung mga presyo. Yan, yun na yung nakikita nyo mga candlesticks na yan. Mga presyo po yan. Nag-open, nag-close, nag-open, nag-close. And dyan po nagbabago-bago yung presyo dyan po lagi yung volatile at dyan po tayo kikita sa pabago-bago ng presyo na yan. Okay? Just to give you a scenario for you to understand what trading means, sample, bumili ka ng onion. Ayan, scenario one time, bumili ka ng onion. Minili mong onion, nabili mo siya for 250 pesos per kilo. So, magkano binayad mo? Ang binayad mo is 1,250 pesos. Diba? Ngayon, tumaas yung value ng onion. Okay? Nagmahal yung onion kasi nag-hoard sila. <laughs> nag-hoard sila. Eh. Walang supply. Kulang yung supply. So, yung demand, tumaas. Tumaas yung presyo. ba diba? So, ngayon, nung nag-ano ka, nagbenta ka, nabenta mo siya for 700 pesos per kilo. Nabili mo lang ng 250 o nabenta mo ng 700. So, ngayon, nabenta mo siya for 3,500. Ano ibig sabihin yan? You were able to make a profit of 2,250 pesos. So meaning, you bought it high, uh, you bought it low, and then you sold it high. Okay? Buy low, sell high. Okay? Kumita. Ngayon, another scenario. Ito yung another scenario sa parang nakita mo na, hala, ano, bubaba na yung, ano, yung value ng onion, bibili na ako. Ngayon, bumili na ako, 500 per kilo. Bumili siya. Limang kilo ulit yung binili niya. Tapos, nakabenta siya na, ay, nabili niya for 2,500 pesos. However, nagtuloy-tuloy yung pagbaba ng presyo ng onion. Ayan, nilabas nila yung mga hinord nilang onion. <laughs> Ngayon, okay, go lang, Eva. Um, yeah, ano, send ko na lang. Mag-join kayo sa Telegram. So, for those who are still here, please join sa Telegram natin para dyan ako send yung link nung, ano natin, nung YouTube natin, nung recorded webinar. Okay? Thank you, Evan! Now, sa scenario 2 na natin, nabenta mo yung onion ng 300 per kilo. So, nab nabili mo siya ng 500, nabenta mo ng 300. So, meaning, nag ka ng luge. Ayan, nag ka ng loss na 1,000 pesos because binili mo siya ng mataas, binanta mo ng mababa. Okay? So, these are the two scenario that might happen to you when you do forex, okay? Are we clear? Can you type CC kung clear po tayo dyan? Clear po ba? Ayan, clear. Thank you. So, ngayon, okay, let's apply naman the trading sa pera. Kasi, trading, forex, trading. Forex meaning foreign currencies. Forex, foreign currencies. For foreign exchanges. Foreign currencies exchanges. Forex. Okay? That is why, gagawin mo natin ngayon pera. Okay? So, sa $1, say for example, if you will be buying $1, you have to pay 50 pesos for discussion purposes para wala nang butal-butal. Ngayon, if you're gonna be buying $200, then you have to pay magkano? Kung 50 pesos sa $200, magkano ang bamera mo? You have to pay 10,000 pesos. Diba? Ngayon, Say, for example, yung value ng dollar tumaas. Yan. Tumaas yung value ng dollar. Kung tumaas yung value ng dollar, meaning mas nagmahal siya. Ngayon, yung pera natin, babayaran na natin siya, not only 50 pesos, but 55 pesos because tumaas na nga siya. Naging 55 na siya. So, for $1, you have to pay 55 pesos. Okay? Ngayon, yung kanina, di ba, nagbayad tayo ng 10,000. Pero since tumaas yung value ng dollar, yung $200 mo naging magkano? 11,000 pesos. May ano kung kumita ba to o natalo? Magkano kung kumita, magkano ang kinita niya? Can compute magkano yung kinita? Can yung compute magkano yung kinita? Oh, ano sa mga ano dyan? Calculator niyo <laughs> Kanina, nabili nyo lang ng 10,000, di ba? Tapos ngayon, binenta nyo na siya. Tumaas ng 55. Magkano nyo nabenta? Magkano ang kinita mo? Ayan. Ang gagaling sa math. Thank you. Congrats naman. 1,000 pesos. Correct, correct, correct yan si Gilmore. Si Jewel, correct. Si Sophia. Correct kayong lahat. Magaling kayo sa mad. <laughs> Kumita ka na. naging din na. 1,000. Congratulations! And that's how trading works. So, so, so far, yun lang naman ng forex, di ba? Napakadali lang po intindihin ng forex trading. Now, I want you to understand that forex is not just about profit. If people who are forex trading, ang pinapakita nila sa'yo sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, ay eh yung mga kinikita nila here in this webinar, I will be teaching you ano ba yung mga risk involve when you trade forex. The first risk that you will have to face is the exchange exchange rate risk. Ano ba yung exchange rate risk? Yung pabago-bagong palitan, of course. Yung nagbabagong palitan. Kasi di ba nagbabago naman lagi every single day, every single minute, every single second. Nagbabago ang presyo ng mga foreign currencies. That is why possibly nabili mo siya ngayon ng 50, by tomorrow naging 55 na siya agad. Diba? Ganon kabilis magbago ang presyo, kaya meron po talaga tayong laging risk dyan. So ngayon, kung kunwari nag-copy ka and binili niya yung ano, yung dollar ng 50 50 pesos and then naiwan yung trade na yun, possibly tomorrow, we'll never know, it might go up, it might go down. And yun po yung risk po, isa sa mga risk when it comes to forex trading. And also the market volatility. Ano ba yung market volatility? The changes of the prices. Kanina yung di ba, exchange rate. Ito naman yung volatility, yung gaano kabilis magbago. Di ba? Kasi possibly yung iba, yung mga ibang foreign currencies, nagbabago siya every, every day, every single hour. While yung iba mga currencies, nagbabago siya every minute, every second. So meaning, yung market volatility, gano'ng kabilis siya magbago, bago, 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 ng presyo. Isa po yan sa mga possible na mga risk din natin when we trade Forex. Another is the shift of market trends due to high impact news. So meaning, kapag ikaw, di ba, nasa market trend, Kunwari, uptrend siya, upward. Nakikita mo, upward yung trend niyang ganun. So ngayon, ang feeling mo, kailangan ang bias ko, ang bibilin ko. Ay, dapat ang bias ko, ay eh, naka-buy position ako. Kasi kapag uptrend, meaning buy position ka. Ano ba yung mga buy position? Kasi para po yung bull. Ang tawag po nila kapag uptrend, bullish. Meaning in control po yung mga buyer. Pag nakikita ng pataas yung market. Ngayon, Kapag pataas yung market, ang tawag po siyan i-bull because yan po ay parang suwag. Sinusuwag mo. Di ba kapag mga bull, when they fight, they swag. Parang sinusuwag nilang gano'n. That is why they call it bullish because upward. While kapag naman ang market is downtrend, ayan, pababa, downtrend, meaning bearish. Kasi yung bear is parang nang dadampa, nang dadamba, nang dadamba, di ba? Diba? So parang nang i-scratch That is why downward. Okay, downward siya, kaya siya bearish. Kapag bearish ang market, ang position mo yan is sell position. Okay? Clear ba yun? Kapag downtrend, naka-sell position ka. Kapag uptrend, naka-buy position ka. Eh, what if nagkaroon ng high impact news? Pag nagkaroon ng high impact news, say for example, sinabi, non-farm payroll, ganyan-ganyan, sa US dollar, possible na tumaas, blah, blah, blah. Anong possible effect nun kapag nagkaroon ng market ay nagkaroon ng high impact news? Possibly, kapag nagkaroon ng news, ay CPI nga kan. Oh, yeah, kanina CPI, di ba? Ay, di Mamaya, mamaya pa lang. Okay? So, ngayon, possibly, kapag yung, yung ano mo, yung position mo is naka-uptrend ka or naka-buy position ka, pag nagkaroon ng high impact news, possible na yan ay eh, bumaba. Ganun ka kulit yung market. Akalain mo na, akala mo uptrend na tapos bigla pa nag-shift ng market trend. di ba? Diba? Ay dinasunog ka na. That is why ang dami na susunugan sa Forex because ang assessment mo, based dun sa assessment mo, yung market trend nga, uptrend na, biglang nag ng high impact news, nag-downtrend pa siya, or nag-break nag, ano siya, nag -break of structure siya, so dun ka na nasunog because nagkamali ka ng assessment mo. How will I know kung mababa ang stock if go na sa copy trade ni FX? Um, when it comes to ano po kasi, when it comes to forex trading, it's not like stocks. Sa stocks kasi, you have to wait for the for the price na bumaba. You have to wait na bumaba yung presyo. But in forex trading, mataas man yung presyo or mababa yung presyo, you can make money. Because here, you don't have to wait for the price to go up. Because even if the price is nasa taas, you can, you can position yourself sa sell and then wait to go wait the price to go down and then you make money from it so in forex it, it's not it's not like stocks na you have to wait for the price to go up okay so you can enter anytime wag lang kapag may mga high impact news pero wala naman syempre yung iba naman nag-off naman yan guys sa FX robot empire meron naman yang FX, I say FX boxer meron naman yang risk management and then Marginal or level leverage risk or risk of ruin. Kung naririnig nyo, kanina ba namin pinag uusapan yung sunog, yung sunog po is risk of ruin. Yan. Yan po yung posibilidad na masunugan or maliquidate yung pera mo. Pag na-liquidate yung pera mo, nawala na siya, naubos na. Okay? Kapag masyadong maliit yung margin mo or masyadong maliit yung capital mo, kapag po yung market, ayan po, ay nasu kinain niya na yung buong pera mo, then yung possibility nga, talagang mawala na yung pera mo at, at, at all. Kaya andayin po na susunugan at nakala nila sa forex, kapag nasunugan sila, i scam sila, Well, in fact, masyado lang maliit yung capital mo. Hindi kinaya yung possible na drawdown niya. Or hindi ka naglagay ng stop loss. Ayun. So, yung risk of ruin, madalas po na-experience ng karamihan, lalo na kapag hindi po sila naglalagay ng stop loss. Kasi yung iba, katulad ko, ayoko naglalagay ng stop loss. <laughs> kasi lagi na hit yung aking stop loss kasi minsan nanunungkit lang po yan ng mga ano, mga SL nyo, ganon. So parang, di ba, biglang bumabalan na ganun, no? kunwari nakaba, ano ka, nakabay position ka, naglagay ka ng SL dito. Sa so, sobrang kulit ng market, bumabalan ng onti nga, tapos tumaas na ulit, nasungkit nga lang yung SL mo. So parang ako, hindi ako maglalagay ng SL. <laughs> so wow, hindi maganda yun. Hindi magandang practice yun. You have to put SL. Ngayon, kapag sa copy trading, you don't have to worry because bahala na si social trader maglagay ng, ng stop loss. Okay? Another is the country, country risk. Another another thing that you have to face in forex trading is the country country risk kasi possibly yung mga war na nangyayari sa Israel, sa Gaza, nangyaring war sa um may isa, sa Russia, tsaka sa Ukraine, those things can affect po yung foreign currencies ng mga uh, mga country na yan. So possibly, most of, mostly naman dyan, nagtatransact sila ng dollar. Kaya mostly talaga, naapektuhan din yung mga may pair na US dollar. Eh yun naman talaga, nang-trade natin, di ba, yung mga major pairs. Kaya po, Uh, most of the time, kapag meron pong mga news or meron mga nangyayari sa mga bansa na, kunwari, um, nagpalit sila ng presidente, nagkaroon ng election sa US, or nagkaroon nga ng war, nagkaroon ng mga, mga malalaking kaganapan dun sa ibang bansa na apektuhan din po yung mga presyo ng currencies. That is why naapektuhan din yung character ng mga investor. Pag naapektuhan yung character ng investor, yung emotion nila, nagbabago yan. kung saan sila mas nagiging komportable ng currency. Kapag hindi na po sila ganun ka-komportable sa US dollar, madalas nagsishift yan papunta sa gold. Kaya yung ng gold tumataas. So, you really have to understand na itong mga lahat ng rest na to, ito po lahat ng to, eh yan po, eh mga inevitable. Hindi po natin mababago yan. Nandiyan na yan for life. And wala po akong control dyan. Kung yan po ay eh, ma-experience nyo, wala po akong superpower para pagilan yan. Because those things are the risks that you have to face and you really need to face and you cannot avoid in forex trading. That is why you have to understand ano ba yung mga risks. So ito yung sample ng ano, ayan o. Oh nagkaroon ng high impact news, pwede niyo tignan sa Forex Factory yan. I-check sa Forex Factory ano yung mga news. Pero bigyan ko lang kayo ng sample. Ito po yung sa current 10 p.m. nagkaroon ng ISM manufacturing. Nakita niyo pula yan and yung maapektuhan sa kanyang currency is US dollar. Meaning, kapag US dollar yung maapektuhan sa kanya, then meron siya magkaka magkakaroon po siya ng impact sa US dollar na pair. And by 11pm, meron ulit high-impact news, Fed share power speaks, US dollar, nakita nyo pula yan. Diba? Pag pula yan, meaning meron ulit yung high-impact news na makaka-apekto sa mga trades. And yung news na yun, ito po yung naging epekto niya. Kung nakikita nyo, puro pula po yan because meron siyang malaking drawdown. Pero it doesn't necessarily mean na pula yan, huwag po kayong kabahan. Kapag nakikita nyo yung pula yan, possibly meron niyang malaking drawdown. Pero hindi yan ibig sabihin na lost na siya. Because sometimes when you say drawdown, it's just floating. Paper loss. Okay? May posibilidad na makabawi kapag nag-reverse yung market. Okay? So, huwag kayong kabahan kapag may ganyan. Madalas talaga pag may high impact news, namumula talaga. Ayan. So, paano ba kumikita yung mga brokers? There are several ways, there are many ways they can earn, pero isa dyan is yung sa spread or yung cost of trading. So, whenever we trade, meron pong kinikita si broker dyan na spread. Kahit naman yung mga bank or yung mga money changing companies, naglalagay sila ng maliit na spread dyan. And doon sila kumikita sa bawat trade niyan. Okay? Ngayon, paano kakikita sa forex trading? You will be all, you will be able to earn here in forex trading through one is manual trading, 'di ba? May mga nagba-manual trading natin diyan. Another is copy trading. So ito, sa trading po, kumikita po tayo diyan through price change kapag may nagbago sa mga presyo. Okay? Another way for you to earn here in Forex is to become an affiliate. So, pag wala kang pang kapital, hindi mo kayang mga capital for the copy trading or for the manual trading, you can also do affiliate. Here in affiliate, it's like, nag endorse mo lang. Parang nagpo-promote ka ng broker. Say, for example, itong broker natin, ipapaintroduce mo sa mga kakilala mo and then mag-trade sila ng forex. And then, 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 naman, kikita ka through spread. Di ba kanina na-discuss natin yung sa spread? So, sharean ka ng broker doon sa so spread na yun. Okay? So, later on, i-discuss natin yan. And you can also earn through social trading. So, sa mga manual traders natin dyan, sa mga marunong na mag-trade, you can become a social trader and kikita ka naman dyan through commission. Ayan. So, di ba, pag nag-trading ka, pag nagka-copy trading ka, ang ginagawa mo nang ka sa mga magagaling. Ngayon, if you feel like magaling ka na mag-trade or meron kang EA dyan, may robot ka, you can become a social trader and pwede kang kopyahin ng iba. Pag kinopya, ng mga copiers or ng mga traders yung, ano mo, yung trades mo, then you can set a commission. For every winning trades, gusto kong humingi ng 20%. Doon sa lahat ng mga winning trades So, another way for you to earn yan. So, aside na kumikita ka pa doon sa pagmamanual trade more sa pag-EEA mo, kumikita ka rin sa pagiging social trader mo because nakakakuha ka ng commission for those people who are copying you. Diba? So, ito yung mga three ways for you to earn here in Forex. Pero right now, ang tuturo na po muna natin is eh, sino ba yung broker natin? Ganun ba tayo dapat kakampante sa kanila? And also about copy trading. So let me give the floor to Sir Aaron! Hello! Ano na ka ba, Sir Aaron? Are you still there? Yes, ma'am. Nandito po. Ayan. So i-make host natin. Sir Aaron is part of Light Finance and he will be discussing about the copy trading, our most awaited topic. So, I hope, guys, makinig kayo, ha? Kasi, saya naman yung pagod ni Sir Aaron sa atin mag-discuss, di ba? Siya yung, ano, tinutulungan niya lang naman tayo dito. So, for those, just keep asking if you have questions and thank you, Sir Aaron, for being here. Ayan, so... That is all. Welcome, sir Eran. <laughs> Hi, thank you, sir. Salamat, ma'am. Ma'am, may PM may ano pala sa iyo, PM dito sa Zoom. Ha? Nag-message ako sa Zoom sa iyo. Nag A Zoom. Okay. I'm sure, sure. Yeah, of course. Ayun, sige. Sirs. May medyo mahina lang yung ano mo sounds mo ata. Hi, am low. Hello. Yeah. Can you thank you. Me... Can you guys tell us if the ano the audio of sir Aaron is clear? Okay. Malinaw po ba? Can you type clear kung clear naman? Dinig naman po. Ayun. Ayan, clear naman daw sabi ni Gabriel. Salamat po. Ayan. So ayan, let me give you the floor sir Aaron. Yes, salamat po ma'am. Good evening po sa lahat. Kamusta po kayo? So ang topic ko po is about happy trading. So, ano ko lang to? Ayan. Okay. So, good evening po sa lahat. Um, ang topic na i-discuss ko po is about copy trading. Paano po tayo makapag copy trade in three easy steps lang. Okay. So, simula na po natin. Ano po yung mga topics na ma discuss natin? Una-una po is, sino ba si Light Finance? si Light Finance, ito po siya. Okay. ah uh, number two, paano ba magsimula? Paano magsimula mag-copy trade? Ano yung mga dapat natin gawin? ah uh, sa registration, sa verification and funding, and yun nga, sa copy trade. Okay. So, ano po pala, ang um, kung meron po kayong mga tanong, um, pwede po ano, uh, pakitype na lang po sa Q&A. Diyan po sa ano, sa, kung naka-cellphone po kayo dyan, makikita niyo po dyan sa may ilalim. May Q&A po diyan. May option din po na pwede kayong mag-question as anonymous. Pwede rin naman po 'yon. So kung nahiya po kayo, mag-anonymous question lang po kayo. And then after po nung ano nitong topic nito, Tsaka ko po siya sasagutan. No, para po ano tuloy-tuloy uh, lang 'yung ating ano dito 'yung discussion. Ayun. Okay. So Okay, so risk warning po muna. Ah uh, bigyan diin ko lang din po ito na ang pag-trade po sa forex market is very risky. Isa po itong high level risk of investment or um, yun po. So kung meron po kung magte-trade po kayo or mag-invest kayo ng pera dito, make sure lang po na yung pera po yon is extra niyo lang. Make sure din po na yung perang yon is afford niyo mawala. Huwag niyo pong Huwag po kayo magkakapital ng ng pera na inutang nyo pa. Yung iba po kasi naglo-loan pa. Tapos, eh, high risk nga, nga po itong forex. So, ano pa sila? Talagang doble lubog na po. So, kung mag invest po tayo, huwag po yung, ano, yung inutang, yung perang hindi natin kayang mawala. Okay. So, in po. Sana po clear po sa atin itong lahat. Yan. Sa Q&A po, type lang kayo, sasagotan po yun natin yung mamaya. Okay, so sa ano naman po, si Light Finance, sino ba ito? Si Light Finance po, siya po yung ating broker. So kapag mag-trade po tayo sa forex market, kailangan po natin ng broker. Yung broker po is yung parang middleman, o okay? siya yung service provider. So para makapag-trade po tayo sa market, kailangan po may namamagitan sa atin. Tayong mga retailers and the... the, uh, the the financial market, kailangan po naman may namamagitan doon kasi hindi po tayo makakapag makapag-trade directly sa forex market. So, parang ganoon din po sa stocks, 'di ba po may mga brokers tayo. So, si Light Finance po is a forex broker. And si Light Finance po ay um nagte-trade using ECN. So, i-discuss po natin ECN mamaya. Ibig sabihin po nito yung ano, yung high-tech na po siya. And si Light Finance din po ay nagsimula pa noong 2005. So, 18 years na po. So, masasabi natin reliable siya at kampante tayo na magpasok ng pera natin dito. And si Light Finance din po ay siya po yung nagsimula ng sent account. So, ang sent account po is inaalaw po niya yung mga traders na may maliit na kapital na makapag-trade sa forex market. Kasi po ang ginagawa po ng cent account is minumultiply niya into 100 cents yung pera natin. So yung kunari po yung 1 dollar natin is magiging 100 cents. So lumalaki po yung ano natin yung pera natin pero nakasent. cent. Okay. So is siya po yung pinakauna po naglabas ng cent account. Okay, so ano bang benefits kapag sa Light Finance ako nag ano, nag-open na account, bakit hindi sa iba? Bakit bakit dito pa? So syempre, una una yung kanyang um, yung kanyang katagalan sa financial market, 18 years na po siya, no? Since 2005 pa. So talagang masabi natin na solid siya, marami na siyang napagdaanan and yung kanyang reputation ay talagang maasahan natin. And then, meron siyang ECN and technology. Ibig sabihin po nito, yung trades natin na is instant. Ibig sabihin po rin po noon um kung nagpasok po ta kasi may ibang brokers po medyo may kabagalan no. Kunarin nagpasok ka na ng trade, hindi siya agad-agad na na na-execute. And then meron din tayong no recodes. Ibig sabihin po kung ano yung price na nilagay mo yun po yung price talaga na kanyang ma-order. Kung nag-order po kayo ng 1.001, o-order po siya doon sa price na yun. And then, yung ating po mga trades is direct sa financial market. No, hindi na po siya yung uh, ipaprocess pa nung broker. Ibig sabihin po nito, yung trades po natin is hindi lang, di ba po, buying and selling ang forex. So, ang, kung nag-buy tayo, kailangan may mag-sell yung, yung position po natin na yon hindi lang nangyayari sa broker, kundi nangyayari sa buong financial market. No, yun po yung ibig sabihin ng ano natin, ng uh, sent directly to liquidity providers. Okay. And meron din po tayong social trading. Social trading po, ibig sabihin po, pwede tayong mag-copy trade, pwede rin tayong magpa-copy. So, dito po sa social trading, worldwide po ito, at napakarami po ng traders na pwede natin kopyahin at marami din clients kung gusto nating mag maging master trader marami pong pwedeng mag-copy sa atin okay at meron din tayong affiliate program ito po isa ring way to earn in forex na kahit wala ka pong puhunan pwede kang kumita at ito po ay i-discuss ni Ma'am Lady Mamaya. So, actually po napakalaki ng ng sa affiliate program um, mamaya malalaman nyo talagang kung bakit talagang malaki talagang ang kitaan dyan yes, and then sa withdrawal of funds saka sa deposit, napakabilis lang po uh, mula na po siyang mga hinihingi pang kung ano ano basta po verified yung account natin, mabilis po ang deposit and withdrawal dito and napakadali po and easy start Napakadali pong intindihin ng platform ni Light Finance, hindi po siya yung lilituhin ka. User friendly po siya, talagang um, very very easy to navigate lang. Okay, so hindi po tayo mahirapan lahat. Okay, so ano na tayo simulan na natin. Eh, yung ano three easy steps. Ang first step po is to register. So kung wala pa po ko yung account, mag-register na po kayo diyan ah, uh, tingin ko i send na lang ni Ma'am Lady yung kanyang link. Hello, medyo mahina. Nako, mahina talaga. Ah, uh, wait lang po. Hello, hello. Mic test. Okay na po ba? Clear naman. Ano po, um, request ko rin po palakas po ng volume. Yan, ayan. Salamat po. So, kung wala pa po ko yung ano, account sa Light Finance, mag-register na po kayo dyan. And, alam ko naman po, sinesend ni Lady yung ano niya, link niya. So, dyan po kayo mag-register para, syempre, under kayo ng team ni Ma'am Lady. Okay. So, pwede po kayo mag-register habang nag, ano, tayo nag-webinar. Wala pong problema dyan. Okay. Ah, yung ano pala. So, mag-share screen ako. Paano ba mag-register? Okay? So, ganito lang naman po yan. So, kunwari po, um, yan, yeah, mag-register tayo, no? So, naklik natin yung, ano, yung link. Okay, loading. Okay, once maklik po natin yung link, ito po ang lalabas. And then, ang ikiklik po natin, it's itong registration. Dito po, ito kulay blue sa upper right. Click lang po natin yan. Okay, loading lang. Ayan. So, pagka-click nyo po ng registration, ito po yung magpa-pop up. Ang kailangan nyo lang naman po dito is email nyo. And then, mag-set kayo ng password nyo. And then, click nyo lang po itong, ano, tong uh, I have read and agree. And then, click register. Ayun po. Ganun lang siya kasimple. Kasi Nagawa na natin yung step 1. Alright. And then, step 2 naman. Verification. Ayan po. Nasend na ni Ma'am Lady yung kanyang registration link. Uh, click nyo lang po sa lababa And then join na rin po kayo sa telegram group Para nandun tayo lahat Ayan After nun After nyo makapag-verify Ay makapag-register Verification naman po So paano po ba mag-verify mag So ganito po So ilagin ko lang account ko Tingnan natin Ayan Ayan So natin. Ayan. So, kunwari po nakapag-register na tayo, no? At i-verify na po natin. Ito po yung step 2. So, puputan lang po tayo ng profile. Ayan. And then, dito po sa kana, ay eh, dito po sa may sa taas, may verification po dito. Click lang po natin. Ayun. So, ito po, kapag hindi pa po kayo verified ang itsura niya, ay, hindi pala. So, ito po ang verified na na profile. Gato po itsura niya. Naka-green po siya lahat. Bale, apat lang po naman ang ano natin, i-verify po natin. Yung email address, phone number, yung proof of identity, at proof of address. So, sa email po, i-input nyo lang po dyan yung email nyo, and then I-check nyo po yung email nyo, meron po doon code. Yun po yung i-input nyo para ma-verify na yun nga kayo, yun yung email nyo. And then ganun din po sa mobile, input nyo lang po yung mobile number nyo, may magsasend ng, ng code or OTP. I-confirm nyo lang po and then yun na po yun. Sa identity, identity verification naman po, uh, mag-upload lang po tayo ng document or government document or ID na makapagpatunay na tayo talaga itong may hawak na account na to. So, ilagay nyo lang po yung account nyo, gender, then continue. Ayan. Tapos po, ang mag-upload tayo, pipicturan lang po natin yung document na yan. Ano po ba yung mga pwedeng document? Pwede po yung passport, driver's license, or national ID. Basta po, um, valid siya, government ID, or mas maganda po ang government ID and then make sure din po na clear wala pong crop wala pong edit walang blurred and yung file size is less than 15 MB so um, sinasabi ko po dun sa crop um, dapat po yung document is kita yung space sa gilid kunari po ito po yung passport no? kunari ito po at pipicturan nyo ito yung camera nyo kailangan po Meron space sa gilid. Ayan po, yung ganyan. Hindi niyo po pwedeng i-upload ng nakaganyan. No? Nakakrap po yung buong uh, ID. Ganun po. So kung passport din po yan, kailangan buong passport po, hindi yung first page lang. No? Ganun po sa lahat ng document. So kailangan po may space siya. No? Ito po yung kadalasang dahilan bakit po na-decline -de yung verification. Okay. So, after nyo pong uh, upload nyo lang po, add file, and then continue. Okay. So, ito na po yung panghuli, yung sa address naman. Uh, edit nyo lang din po. Tapos, lagay nyo country, kung anong country kayo. And then, anong region. Pwede NCR or ano ba to, uh, region 1, region 2. And then, yung city, uh, Quezon City ako. ay ah, ito pala yung dati kong bahay. Pero, kalooka na po ako. So, ayan, lagay nyo rin po yung address nyo and postal code. Yung address po dito, pakitandaan din po, yung address nyo dito, kailangan same address dun sa i-upload yung document. Hindi po siya pwedeng magkaiba. So, kunwari po, ito pong nilagay nyo rito ang gantong address. Tapos, ang i-upload yung billing statement is different. Hindi po pwede yan. Kailangan po magkaparehas. Okay, isa rin po ito sa mga dahilan bakit na-decline nade po ang ating mga verification. Okay, so after po niyan, lagay niyo address, continue. And then, yun na po. Pipicturan po natin ulit yung ating uh, proof of address. Ano po yung mga pwedeng proof of address? Yung mga utility bill po natin. Pwede po yan yung Meralco, yung Maynila din sa tubig or sa internet. Pwede po yan. Mga bank statement or credit card statement. And kung wala po tayo ng mga yon Pwede rin mamam po yung mga IDs. Basta po nandun po yung pangalan natin at address. Okay. Hindi po rin pwede na yung i-upload natin is hindi natin pangalan. Kunari po sa ano sa billing statement ng ano ng ng Meralco, kailangan po pangalan po natin yung nandoon. Okay po. So same din po kailangan pag-i-upload, walang crop, walang edit, walang blur. Kailangan po malinaw. And then, add file and continue lang. So, ang verification po is napakabilis lang. Actually, less than a day lang po ito. Basta tama po yung pagkaka-upload natin and tama yung mga documents na i-upload natin. So, napakabilis lang po yun to Basta tama lang. Okay, and then yung Islamic account, pwede rin nyo po itong i-fill in. Basta po, verified itong apat. Ano po ba itong Islamic account? Islamic account is para po sa para wala tayong wala tayong deduction sa swap fee. Kunari po, meron tayong trades na inhold for more than 24 hours or overnight. Sisingilin po tayo ng ng uh, swap fee. So, kung ayaw natin ma-deduct or masingil, pwede po natin itong i-fill in. Okay po. So kahit hindi ka po ano is uh, Muslim, okay lang din naman po 'yan. And then next na tayo. So ayan ito po yung ibang IDs na pwede, passport, driver's license, SSS, PhilHealth, Postal ID, Voters ID, PRC ID. And then sa proof of address po, pala, ang pinaka-suggestion ko po is yung barangay certificate. No, kung wala po kayo talagang ibang proof of address, barangay certificate na lang po. Kasi po napakadali lang naman po nito, kunin sa barangay. Wala pa pong excuse me. Wala uh, siguro po mga 5 to 10 minutes lang makukuha niyo na 'tong certificate. no napakabilis lang po. And madali to ma uh, ma-approve sa verification. So ayan po 'no, kailangan may space po 'yung ating pagka-upload and wala pong crap. Ayan. Okay. So, step number 3 na po tayo. Nakapag-register na tayo. Nakapag-verify na tayo na account. Ang next natin gagawin is deposit. So, popondohan na natin yung account natin. Okay. So, for this example po, ang marami kasi tayong method na pwede. Pwede tayong mag-deposit ng GCash, bank uh, online banking ah, um, pwede rin, ano bank card crypto eh marami pong iba pero para sa example natin ito gagawin po natin example is paano mag-deposit using GCash okay so using GCash po actually dalawa po ito gawin natin yung isa yung sa bank transfer instant So, kunwari po magde-deposit tayo using GCash. Punta lang po tayo dito sa finance. And then deposit. And then bank transfer. Click lang po natin itong bank transfer. Ayan. So, sa trading account, syempre, bago lang po kayo, meron na po kayong isang trading account. Diyan, yan na po yun. Click nyo lang po yan. And then kung magkano ang ide-deposit nyo. So, 5,000. Sabihin natin 5,000. Okay, and then continue. Sa promo code po, wag na po nating lagyan nito kasi um magka-copy trade po tayo eh. So hindi po allowed ang promo code sa copy trading. Okay, so continue lang natin. Ayan. So i-confirm lang na po natin kung tama ito. And then kung tama naman po yung uh, yung amount natin, check natin tas kung magkano i-receive natin, 86 dollars, confirm natin. Ayan. Tapos ma-redirect mare tayo dito sa isang page. So, kung GCash po, ang pipiliin natin is e-wallet. And then dito po sa baba, hanapin lang natin yung GCash. Ayan. So, marami pa pong iba, no. May Maya din, may Coins.ph din. Ayan. So, Globe GCash, and then click natin tong Pay with Globe GCash. Ayan, tapos mare-redirect ulit tayo sa Dragon Pay. Okay, wait lang po. Okay, ayan. So after niyan po, ilalag in nyo lang po yung GCash number nyo. Tapos, ilalagay nyo rin po yung PIN code nyo. Siyempre, tapos Merong OTP po ulit. And then, tuloy-tuloy lang po yan. After nyo po makapag, ano, makonfirm na yung OTP nyo, at ano po, um, nakapag-pay na po kayo, um, suggest ko rin po na make sure din po na merong kayong screenshot ng mga resibo nyo. Para po kung sakali lang na magkaroon ng issue, at least meron kayong resibo. Okay po. So, after po nyan, after po makapag-deposit, papasok na po yan agad papasok na po yan agad sa sa account ninyo. Mabilis lang po itong ano, yung bank transfer instant. As in uh, almost instant na po. <coughs> Excuse me po. Ayun. So after niyo po makapag-deposit, lalabas na po yung account nyo, ay yung pera niyo dito. May magre-reflect po dito sa ilalim nyo. Yan yung, uh, yung asset total, lalabas po yan dito sa lower left. Or, pwede nyo pong i-check dito sa finance ulit. And then, history of transfers. Click nyo lang po dito. Yan, lalabas po dyan yung transaction nyo kung successful na o hindi. Ayun. So, yun po, no? So, after po natin mapag-deposit, um, mapag no, napag-deposit na tayo, ang susunod na po nating gagawin is magka-copy trade na po tayo. Okay. Eh, excuse me po. So magka-copy trade na po tayo. So ano po ba talaga ang copy trading? Ang copy trading po is pagkopya ng trade sa iba. <coughs> excuse me po. So 'yun lang po, sa 'yun yung pinaka-basic definition niya, yung pag-copy ng trade sa iba. Okay, so ito po yung napaka structure ng copy trading. <coughs> Excuse me. Okay. So ito po yung structure ng copy trading. Meron po tayo dito master trader na kinokopyahan natin at ito po tayo. Ito po tayo sa baba. May mga copy traders po, ayan. So ang ginagawa po sa copy trading, si master trader magte-trade siya and then tayo na mga copiers i-click natin siya, click natin yung copy, and then kung ano yung trades niya, yun na rin po yung trades natin. Kunari po si si master trader nag -trade sa Euro USD ng gantong lot size, ng ganitong price, ng gantong oras, maka-copy po natin yun instantly. Wala na po tayong gagawin. Lahat po ito ay automated, automatic po lahat. Um, para po ito nakamirror, para siya nakamirror kay Master Trader, no? Lahat po ito ay automated, wala po tayong ibang gagawin kundi click copy lang. Okay. So isa ito po yung mga ano, um sabihin ko rin po yung ibang mga common question. Si Master Trader po hindi po niya tinitrade yung pera ng mga copiers. Okay. Si Master Trader po may sarili po siyang kapital at yun lang po ang tinitrade niya. Wala po siyang access sa pera ng mga copiers niya. Okay? Makikita lang niya sino mga nakaka-copy sa kanya at kung magkano, pero wala siyang control doon. Okay. Ang mga master trader din po, syempre, sila po yung trade Sila yung nag-analyze ng market, sila yung nagpupuyat, sila yung nag-effort. Meron po silang sinisingil na trader's fee. So, ang trader's fee po is iba-iba po yan sa bawat master trader. Iba nga po marami tayong mga trader sa, sa light finance. Bawat isa po sa kanila, iba-iba po ang strategy, iba-iba rin po ang kanilang sinisingil na trader's fee. So, ang trader's fee po is mababawas lang sa copiers sa mga win trades. Pag sa losing trades po, wala po masisingil na na trader's fee. For example po, si master trader nag-trade, no? Tapos nag-profit siya ng $10. So, ang mga copiers niya, magpo-profit din ng $10. Pero, si master trader, sabihin natin mayroon siyang uh, sinasabi sa profile niya na 30% trader's fee. So, yung $10, yung $10 po na, na, dapat mapapanalo nyo, ano na lang, $7 na lang kasi yung 30% mapupunta po sa kanya. Okay. So, doon po kumikita ang master trader. Ngayon po, kapag talo naman, kunwari si master trader na talo, negative $10. Dollars. So, talo rin po lahat ng copiers niya, negative $10 dollars din. Pero wala na siyang sisingilin na trader's fee. So, isa po ito sa mga kagandahan, no? hindi na po tayo masyadong ah... Uh, kinataga sa mga fees. So only from winning trades lang po tayo mababawasan. Okay. At yung mga traders fee po ay iba-iba. Bawat master trader po iba-iba po ang kanilang mga traders fee. So hindi po yan fixed. Okay. At pwede rin po tayong mag-copy ng maraming master trader hangga't kaya po ng capital natin. So, ang mga master traders po, iba-iba po kasi ang kanilang minimum to copy or recommended. So, pwede po tayong mag-copy ng kahit ilan. Kahit sino, kahit ilan. Basta kaya po ng ating kapital. Okay. And then, um, kapag po si, ano po dito, pag si master trader, nag-profit. No? Tapos, syempre, profit din kayo. So, gusto niyo nang i-secure yung profit niyo, di ba? Syempre, gusto natin ano eh, i, i- manage yung ating risk. Hindi na po natin kailangan mag-stop copy kay Master Trader. No, hindi na po natin kailangan i-click yung stop. Ang kailangan lang po natin gawin is mag-transfer ng mga funds from wallet to wallet, no? Hindi na po kailangan mag-stop para tuloy-tuloy pa, rin, pa rin din po yung copying natin kay Trader. Okay, So, yun po yon So, check naman natin sino yung mga social trader natin dito. So, yung mga question po, mamaya ako na po sagutan na. Ay, bago ko pala. Ano yun po yun? Um, isa rin po pala sa mga tanong, magkano ba ang pwedeng kitain sa copy trading? ang kikitain nyo po is nakadepende po. Nakadepende po yung kikitain nyo sa capital ninyo at nakadepende rin yan sa profitability ng trader na kukopihin nyo. Okay? Okay. So, sa example po, tingnan po natin. Kung magkano ba, maano lang, mabilis na computation lang. Kasi maraming na hype po, no? Maraming na hype sa forex, sabi nila. Kung makikita nyo sa ibang group, ang lalaki ng mga kitaan na nilalagay nila. So, ito po yung ano, yung... Ito po talaga kung magkano ang pwede nyo kitain. Actually, malaki naman din po. Depende nga po yan doon sa capital nyo. At sa trader na kinakopya nyo. For example po, si BitFX po. Si BitFX po, isa po siyang social trader or master trader. Pwede po natin siyang kopyahin. At si BitFX po ay nag-average ng 8% monthly. 8% monthly siya. Okay. So, kunwari po, ang nagkapital tayo $200. Magkano bang pwedeng kitain ng $200 natin sa copy trading? Okay. So, mag-calculator po tayo. So, sabi nga natin, meron tayong $200 na kapital. And then, si BitFX po, kung siya po ang ating kokopihin, meron tayong 8% monthly. So, kunin po natin yung 8% nito. So, meron tayong $16. Okay, meron tayong $16 na passive income. Pero, ibabawas pa po nga natin yung trader's fee na si BitFX po ay 30%. So, ibabawas po po natin yung 30% dito. So, multiply po natin siya ng 0.70. Ang matitira na lang sa atin is $11. Okay. So, kung naliliitan po kayo, kasi ganyan naman po talaga, ang pwede nyo pong gawin dyan, taasan nyo yung capital nyo. Or, humanap po tayo ng ibang trader, ibang master trader na malaki yung binibigay na profitability monthly kasi po si BitFX po ay 8% monthly okay kasi po yung iba talaga namang ma pang malakasan meron din po ditong pang talaga na trader si si Jay Leonard ayan. si Jay Leonard po isa po sa mga malalakas mag profitability magbigay ng profitability yun nga lang po lagi po nating tatandaan High risk is high reward, low risk is low reward, vice versa po. Kung gusto po natin ng mataas na profitability, mataas po ang risk niyan. So pwede ka po mag-ROI in ano kahit mga ano less than 2 months pang nag ka sa high risk. Yun nga lang, yung capital mo syempre high at high risk din. Ayun po. So may kita natin dito sa past performance niya, 77% 1 month ito, 196. Ito, ROI ka na agad, di ba? Ito, almost ROI ka na. Sa 100% in a month. Pero, risk din, di ba? May kita na negative 30. Kasi may ibang buwan na mahina lang. Eh, may negative 10, di ba? Pero pumapalagpalag palag talaga siya, no? High risk nga kasi. 92% nga pong nung nakaraang October lang. So, yun po yung pwede nating kitain sa copy trading. Depende po yan sa ano, ha? sa kapital nyo at dun sa profitability ng trader na kakakopya nyo. Okay. So, balik po tayo dito sa ating mga social trader. Ngayon naman po, i-check natin yung ating mga social trader na pwede natin i-observe na kung nagahan tayo ng pwedeng kopya in the future, pwede po natin silang tingnan. So, nandito po yung syempre yung team FX Robot Empire. Yung mga, nasa team po ni Ma'am Lady po ito. And then, ito po, si Kronos po is naka-postpone muna siya dahil magre-ano siya, magre-reset po siya. And then, si BitFX, tapos yung iba po, yan, tulad po niyan. Ito po ay hindi po updated, no? Pero yung pangalan nila, same pa rin sila. So, hindi po na-update itong profitability nila. Ayan, syempre, yung kay Ma'am Lady, FX Lady, FX Boxer, yan, FX Daily, FX Banker. Okay. So, nakita po natin ibang social trader. Pero gusto natin maghanap pa. Gusto natin explore yung, yung mga master trader kasi nga marami po sila dyan eh. So, gumawa po ako ng checklist. Gumawa po dito ng checklist um, kung paano ma-filter yung mga master traders na pwede natin kopihin. Okay. So, punta na po tayo dito. Okay. So ang goal po natin ngayon gabi is maghanap tayo, hanapin lahat natin ng mga Filipino traders. Okay. So bakit ko po gustong hanapin yung mga Filipino traders? Kasi ko, kasi po pag Filipino ang trader na kokopyahan natin, madali silang makausap at madali tayong magkaintindihan, di ba? At siyempre yung pag-support sa sa ano natin, siyempre sa kapwa filipino natin. Okay. So pagkalagin po natin, ito po yung ano, ito po yung makikita natin. Click lang po natin yung copy. Dito po, copy. Ayan. Ito po yung copy, no? So, dito po, makikita natin yung mga uh, traders. Yung mga traders na pwede natin i-copy at makikita natin dito yung ibang details nila. Tulad ng period of trading, yung risk level, yung profitability chart, etc. So dito po, makikita nyo rin dito, may, may tab dito, favorites. Ito yung mga naka-favorite sa akin, mga naka-star. Meron dito mga popular. O oh, no, syempre, ito yung mga sikat. Um, ito po yung mga pre-selected na. No? Kung gusto natin ng manap agad na sino may yung sikat, sino ba yung high profitability. Yan, check lang po natin to At automatic ma-filter na sila. Yeah. Sa so, minimal risk, ayan o, oh, mga risk level 2 lang yung mga yan. So, hanap po tayo sa popular. So, bago po pala ang lahat, um, paliwanag ko ano ba itong mga nandito. Ito pong uh, um, may kita sa taas, ito po is search bar. Pwede po kayo mag-search dito ng trader na kilala nyo. Kunwari po, ang kilala ko si, yan eh si BitFX. ba? Diba? Ayan, pwede nyo i-click yan, i-search nyo dito. Pwede rin kayo mag-search dyan ng mga currency or mga asset nyo na gusto i-trade. Kunwari, gold, no? USD. Yan. Kalabas sa po dyan. So, ganun po. Ito po yung search bar. Dito naman po, use yung language. So, kung gusto yung iba yung language nyo pa. And then, dito yung um, mga ibang shortcut sa profile, deposit withdrawal, at yung logout. At pwede rin natin dito i-activate yung demo, na, demo account natin. Okay. At dito naman sa chat. Ito yung mga chat. No? Tapos, ito yung si chat support. Si chat support po is, kung meron po kayong katanungan na kahit ano, i-chat nyo lang po siya, message nyo lang po siya. Lagi po siyang online 24-5. No? Mabilis po siya mag-reply and very responsive po siya. At meron tayo dito um, notifications at iba pa mga analysis mga traders blog at kung ano-ano pa mga information na makakatulong sa atin sa pagte-trade. Okay. Pero kung ano-ano naman -ano po manual trader ka, check nyo po talaga ito makakatulong po sa inyo to, yung mga analysis nito. Okay. So, ito po no. Nandito tayo sa popular. Ang ating goal ngayon is humanap ng Filipino traders. Okay. So, para po magawa natin 'yon, magfi-filter tayo. So, nasa popular po tayo. And then, i-select lang po natin itong parang filter na to, Itong filter selection na to. Ayan. So, ang ano na po natin, itong i-ano natin to i-edit natin to So, yung profitability po, i-adjust natin, gawin natin hanggang negative 100, hanggang maximum. Ayan. Para masakop natin lahat ng profitability ng mga traders na hinahanap natin. Okay. So, period of trading. So, kunin natin kahit yung nag-uumpisa pa lang. Zero. Okay. Sa so number of copy traders, piliin natin yung kahit yung wala pang nakakopy sa kanya. Yeah. Sa maximum risk level, syempre, sagad natin, di ba? Para makita natin lahat. Trader's fee, sige, sagad natin. Hanggang 100%. Tapos sa trader's assets, ito yung ah, uh, yung capital ng master trader na personal niya, sagad natin hanggang zero. And then, copy trader's asset, minimum zero. Okay. Para makita natin lahat. And then, sa region is Philippines. Yan. Okay. So, meron po tayong 238 na Filipino traders dito sa Light Finance. Okay. Click apply po natin. Yan. So, lumabas na po sila. No? Ito po yung mga Filipino traders na nandito. Okay. So, simula po sa una, sila po yung, syempre, sinin, nasa taas, siya yung pinaka-popular. Okay. Tapos, sunod-sunod na po yan. Parang top 1, top 2, ganyan, top 3, ganyan. Ganun po yan. Ngayon po, um, isa pong paraan, isang way para makita yung Uh, good profitability na isang master trader is yung kanyang profitability chart. Ito po. Pag tinignan itong chart na to, ang hinahanap natin, ang hinahanap natin is yung pataas na na graph. Okay. Huwag po tayong uh, tal dito, titingin ng ano, yung parang pabagsak. Diba? Yung ito. Yung mga pa ganyan, no? bagsak-bagsak. No? Hana po tayo yung talagang, ito, pabagsak, no? Hindi na nakaahon. Hana po tayo yung mabilis tingin lang, no? Yung pataas. Okay? Tapos, um, syempre, yung ano, risk level, kailangan mababa ba? Diba? Kasi nga, ayaw natin ng risky. Uh, ako lang pala yan, no? Ayaw ko ng high risk kasi. And then, period of trading, syempre, yung matagal na. Pili natin yung matagal. Okay? So, kunwari po, meron kayo napili. Mabilis ang tingin lang po kasi ito, eh. Ito para yung, ito yung first ano natin, first filtering natin. So, pag may napili na po kayo na trader, click nyo lang po yung star dito sa uh, sa kaliwa. Okay. Pag na-click nyo po yung star, mapupunta po yun sa favorites. No? So, click nyo lang po muna bago nyo po i-click yung trader. Kasi po, pag kinlick nyo po yung profile na nung trader, mawawala po yung ginawa filtering. So, ulit po tayo. So, ang gawin po muna natin is, lagyan na muna natin ng star. Okay. So, nak, nak, naka-star na tayo, no? Kunwari, itong gusto ko, si HG, Pension, si Terahertz, si BitFX yan. I-star mo yan, ganyan, di ba? star mo yan. Okay. So, kunwari, nakapag, nakapili ka na yung first, ano mo, yung first selection mo. Punta ka na sa favorites mo. Yan. Diyan na lalabas yung mga nakastar star sa'yo. Hindi na makakawala yan. Okay. So, ang next natin gagawin is, i-check iche natin sila isa-isa. Okay. So for this example, check, -check natin si BitFX. FX. So, si BitFX. click natin siya. Okay. So explain ko rin po ito sa Glit. Etong chart na itong tab na to, ito yung profitability chart. Ibig sabihin po ito po yung kanyang progress ni BitFX mula nung day 1 hanggang ngayon. So nagsimula siya, syempre 0% muna siya. And then, pataas na pataas, bababa, tataas, bababa. Ngayon po, ang concern na itong mga pagbagsak na to, normal na po yan, normal po yan sa trading. Normal po na may drawdown. Ang, pero ang hinahanap natin is yung overall trend niya. Kailangan pataas siya. Diba? Nakikita naman natin, zoom out mo. Pataas yan. Yan ang hinahanap natin. So, yung may drawdown, normal yan. Okay lang yan. So, ito po yung profitability chart niya. At dito naman, portfolio, ito yung mga current open trades niya. Okay? Ito yung ongoing, di ba? And then, um, info din, ang social trader is pwede rin mag-copy. So, may kita natin si BitFX is nakaka-copy kay Trading S Capital. At meron siyang capital na $1,000 sa pag-copy kay Trading S Capital. And tandaan rin po natin na hindi po natin makakapi yung kinapi ng master trader. Okay? Kunari po nag-copy tayo kay BitFX, hindi natin makakapi to. Ang makakapi lang natin is yung kanyang trades mismo. So ito lang po yung makakapi natin. Yung mga kinakapi ng master trader, hindi po. Okay. So sa trading history, nandito rin yung mga ano, yung mga trades na na-close na. And then, may kita nyo lahat, no? In closing date, opening time, anong bang uh, buy, buy, or sell, volume, etc. And then, dito po sa pinakailalim, pag in-scroll down nyo po yan, hindi po yan mauubos. Hindi yan mauubos hanggat di pa niya nararating yung history niya simula day 1 ng kanyang trading. Okay, so napaka-transparent po netong Life Finance. May kita natin lahat kung gusto natin siya i-review, di ba? Check natin siya simula history ng day 1 niya. Makikita natin diyan. Okay. Oh, ay sa tapos ito naman info about trader. Ayan. So dito tayo mag analyze Dito natin i-apply yung checklist na ginawa natin. So ito yung checklist. Ayan. So Okay. So number one. Ang isipin, uh, kunwari po tayo ay isang copier na meron tayong $200 capital. O sabihin natin $100. Sige, $100. Para around ano yan, around $5,800 yata. Okay. So, ako, copier, naghanap ako ng trader na pwede yung kopyahan at sinicheck ko kung pwede ba si BitFX sa $100 ko. Kung good to copy ba siya. Okay. So, ang sabi dito, copy trader's capital ay kailangan same sa master trader or pasok ka sa minimum or recommended niya. So, check natin. Sabi natin, ang capital natin is $100. Okay. So, ano ba ang minimum to copy ni BitFX? Ang minimum to copy niya is $50. Ayan po. $50. Pero ang recommended niya is $200. Okay. So, pasok tayo. Check natin to number one. Check yan. Ah, uh, bago pa magpatuloy, paliwanag ko pala muna itong nakita natin dito. Ito po yung parang uh, nasa profile ni yung information ng master trader. So sa taas po, dito yung kanyang ano, uh, write a message. Pwede po natin siyang i-message. Gusto natin siyang makontakt. May tanong tayo sa kanya. Ano may strategy na ginagawa niya? ano klaseng risk management na ginagawa niya? Pwede po natin siyang itanong diretso. Okay, nagre-reply naman po yung mga master trader natin. Kaya ako po sinasuggest na Filipino. sa Saka si Ma'am, si BitFX po is nasa nasa grupo din ni Ma'am Lady. So madali po siyang makausap, madali siya makontak. Kung may tanong po kayo anything about kay BitFX, madali po niyang masasagot kasi siya mismo yun. Okay. So ito, si BitFX, ito yung profile picture niya, ito yung kanyang pangalan. And then, ito yung kanyang profitability bilang social trader. Ito yung kanya ring commission fee or trader's fee na sinisingil sa mga winning trades. At ito yung kanyang description ng kanyang profile. Okay po. And then, um, kung mapapansin nyo rin po, na itong 160% is hindi parehas kapag pinagtotal mo itong monthly profitability niya. Okay. So, bakit po? Kasi po, ito pong 160 na ito, kasama na sa computation dyan, yung kinita niya dito sa ano commission fee. Okay po. So, kung hahanap tayo ng trader, wag po tayong basta masisilaw dito sa kanyang profitability rito, dun sa taas. Ang tignan po natin is yung kanyang monthly performance. Monthly po ang titingnan natin. No, para talaga makita natin Good to, good to, copy ba siya talaga o ano lang malakas lang siya kumita dun sa ano niya sa commission niya pero syempre kung malakas sa kumita sa commission niya ito sabihin malakas siya rin mag trade malakas din yung profitability niya pero i-check po natin talaga is yung monthly niya okay so ito po yung country syempre kung saan siya galing bansa tapos kung itong days na to ilang araw na siya nagte-trade So, 492 days na po si BitFX uh, na nagtitrade. Napakatagal na po niyan. At ito pong personal asset, ito yung kanyang kapital mismo. Okay. At itong 25,000, ito po yung uh, asset, ay uh, yung, ano, yung copy trader's asset na itong 147 na copiers niya. Ito yung napagsama-sama. Okay. And then, dito sa kanan, ito yung risk level niya meron po tayong risk level na 1 to 10. So, yung 10 po ang pinaka-high risk, is, tapos pababa yung pinaka-low risk na. Nakikita rin po natin yan sa kulay. Kapag green po, low risk po yan. Hanggang mag-orange po yan, hanggang magpula. Okay po. And then, dito sa baba, ito yung profitability niya monthly. So, may kita natin dito, 8, 8, 8, 8, 8 negative 6, 16, 9, 9. So, paiba-iba po siya. And hindi po guaranteed ang ano rito ha, ang ang future results. The, kahit gaano po kaganda yung kanyang past performance, hindi po natin pwede mag-guarantee yung future na magiging good pa rin siya. So, wala po makakapag-predict talaga niya. Okay, so yun po yung kanyang, ito, yun po yung, ano, yun yung profile. And then number two sa checklist. Period of trading days should at least 90 days or 3 months. So, ba't ko po nasabi ito? Uh, weekly profitability. Yes po, pwede nyo po makita yan. Um, sa trading history na po. No? Sa trading history nyo na may kita. Dito na lang. Or pwede rin po, pwede rin po, dito po. Kasi yung iba, kaso yung ibang traders naman wala nito, na yung iba meron. Tingnan niyo po yung my FX book niya. Ito po, click niyo lang po 'yan. Ayan, my FX book. Kung weekly naman po, pwede nyo po natin ma-average. No? Kung sabihin natin 8% monthly, i-divide lang po natin sa 4. Average po niya is nasa uh, 2% weekly, mga ganun po. Or check natin dito nga sa my FX book. Ayan. Ah, dito po monthly din and daily. So ang daily po niya is 0.20%. So i-times 5 mo na lang po. So that is 1% um, weekly, mga ganun po. So monthly pala niya is 6%. Uh, 6 Okay. So, yan po. And drawdown. Nandito rin yung drawdown. Okay. So, yun nga po. And then, um, isa ko pong suggestion pala. Kung gusto po natin talaga ma-observe yung master trader. Di ba Kasi gusto natin siya i-observe. Gusto natin siya i-monitor. Paano ba yung galaw niya? Paano ba siya mag-trade? Bago tayo mag-invest talaga sa niya. Pwede po natin gawin is i-message po natin si master trader. Tapos manghihingi po tayo ng investor's password. At yun po ang ilalagin natin sa ating MetaTrader. Okay. So yung mga, ito po mga sinasabi ko, pwede nyo na lang pong itanong further later sa Telegram group. Nandun naman po yung tutorial kung paano mag-login sa MetaTrader at paano ilagin yung investor password. Ngayon po, kaya, kaya ko po sinasabi na hingin yung investor password para makita nyo mismo yung trades ni BitFX. Kung tingin nyo, pasok sa inyong panglasa yon Kung nakikita nyo, ah, ganito pala siya mag-trade. Ganito pala siya kalakas mag-trade. -mag ganito pala siya mag-drawdown. No, so, para makita nyo talaga, hingin nyo po yung investor password ng master trader. Message nyo lang po siya. So, makatulong po yon para mas ma-assess nyo kung okay ba i-copy itong master trader na to. Okay po. Yun. Isa po pong tip yon Okay number, ano na tayo? Number 3. Ay number 2 pala. So kailangan po yung trader is more than 90 days or 3 months na nagtitrade trade Kasi po kapag para po masabi natin na talagang na-maintain niya yung kanyang strategy at ano siya yung parang subok na ng panahon, no? Ano siya kaya niyang daanan yung mga yung mga market talaga, yung market conditions, kaya niyang lagpasan kaya niya makasurvive, kaya niya mag-profit. At 100 days is enough para malaman natin kung okay siya. Okay, so yun po. So 492 days, no? check na check na po yan. Ayan. And then, profitab no profitability lower than 30%. Ayan. So kaya nga po tayo nag-copy trade is para hindi tayo ma-stress. Gusto natin passive income lang. Gusto natin yung pero natin, alam natin nagtatrabaho. Alam natin na, alam mo yung, yung, kampante natin na hindi ito basta-basta masusunog. So, ang kailangan po is, kung mag-check tayo ng trader, yung may good record. Yung wala siyang malaking drawdown. Ayan, tulad po nito. Ito, okay naman to. Diba? Napakababa lang. Kayang-kaya niya ninyo. Okay. And meron din siyang drawdown pala rito. Ayan. 28. Okay pa yan. So, ang iniiwasan po natin is yung may malalaking drawdown. Para alam natin kampante tayo, makakatulog tayo sa gabi ng, ng maayos, ng, ano, ng tahimik. No? Hindi tayo na-stress. No? Kaya nga tayo nag-copy trade. Okay. Ang pangalawa, risk not higher than 6. Lower the better. So, kung magka-copy po tayo, hanap tayo na may ano lang, mababang risk lang. Ayan, di ba? So, number ano siya, risk level 2. So, okay siya. Check. Um, next is check number of copy traders. Ayan. Check natin. 148 copy traders. Ayan, napakarami. Ibig sabihin po, ah uh, marami nang nag copy kay BitFX, ibig sabihin maraming nag-check sa kanya, marami na nag-review sa kanya, na i-recommend siya. Ibig sabihin, kasi di ba pag nire-recommend, talaga namang na yan, goods yan. So, ibig sabihin, yung traders na to, maraming naniniwala sa kanya at pwede natin itong masabi na good indication na good si BitFX. Okay? Kasi maraming nag-ano sa kanya eh. maraming Maraming copy sa kanya. And then, check yung commission fee. Yung trader's fee. Okay. So, si BitFX po is naniningil ng 30%. Okay. So, ako po, pag namimili ako ng trader na ako pehen, gusto ko po yung trader na ano lang, 30 below. Ayan. Para naman po, ano, um, although sila naman talaga yung gumawa ng effort lahat, nag-copy lang tayo, si, ano lang tayo, nagparang investor lang tayo dito eh. Sila yung nag-effort. Ano, nage Pero gusto ko pa rin po yung below 30 para naman random ko yung profits no kasi kung parang 50 above yan maano na yun no parang malaki-laki rin yun no? sayang din so marami naman traders dyan hanap tayo yung at least 30 below yung kanyang traders fee so si BTFX ay 30% so check yan okay eto trader setting look for low risk option kung meron po kasi ang mga traders po, ang mga master trader natin, may mga settings din po yan. May, sa profile nila makikita natin, may option tayo pwede tayo mag low risk or high risk. So kung may option po na mamili tayo ng low risk na setting, yun po ang ating piliin. Pero since wala naman po siya ditong na-mention, at makikita natin ang risk level niya ay 2 lang, sabihin low risk na siya, okay na po na i-copy natin siya dun sa recommended niyang copy setting. Which is the In proportion to my funds. Okay. Mamaya po pakita natin to kung paano mag-copy na. So, okay. So, low risk si. Nasa low risk to moderate si BitFX. So, check siya. And then yung last. Kailangan po. Yung desired profitability ko as a copier. Is parehas dun sa performance si Master Trader. Kunari po, hindi po ako pwede maghangad ng 100% monthly profit. Kung ang ang performance naman po ng master trader ko is 8%. So hindi po siya pantay sa akin. So kailangan po pang mag kung ano yung gusto kong profitability, kailangan parehas kami ni master trader. At since ano ako po, uh, ako personally is gusto ko po low risk. So sa 8% po monthly is masaya na po ako dyan. At kung isipin mo naman na passive income yan, 8% monthly, masaya na po ako dyan. At kampante naman ako, syempre, matagal na siya, di ba? 492 days at risk level 2 lang. So, um, okay na po ako sa 8% monthly. Goods po ako sa performance niya. So, si BitFX, nasa, sa checklist natin is Okay, good to copy siya. Maka-consider natin na siya, pwede i-copy. Okay, so yun po. So, ayan, so pwede si effects no? Ayan, ito pala yung one-stop shop. Pakita ko lang po yung itong one-stop shop pala. Mayroon tayo dito sa light Finance na one-stop shop na tinatawag. Nandito po yung mga basic na answers sa mga basic questions po. So, isesend ko na lang din po ito mamaya. Itong link nito, yung guide nito. Ito po yan. So, Life Finance PH. Punta po tayo sa guide. So, yan. Ito po yung guide. Marami po ditong ano. Kung naka-computer ka or naka-cellphone, nandiyan po yan. Paano mag-open account? Paano mag-deposit? Ano yung mga promo code? Ganyan. Paano mag-withdraw? Kasi ito, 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 yung sa copy trade, di ba? Nandito po yung mga yan. I-share ko na lang po yung link mamaya. Okay. So, nandito yung mga frequently asked questions din. Di ba? Nandiyan po yung lahat. Okay. So, balik po tayo dito sa slide. Ayan. So, na-review natin si BitFX. Di ba? Na-review na natin siya. May fund na yung ating account. Gusto na natin mag-copy. Okay, paano ba mag-copy? Sige, pakita natin. So, magsiswitch lang po sa demo account no, para ano, mapag-copy tayo. Ayan, naka-demo na tayo. Okay. Ayan, nakademo na tayo, no? Okay. So, alam natin, di ba? Sabi natin, pwede tayo mag-search dito sa search bar. Search natin, Beat FX. BeatFX, si Ma'am Okay. So, ang pag-copy po, napaka-simple lang. Dito sa profitability chart, click natin yung copy. Okay, click lang po yan. Pero bago po natin gawin yan, basahin po natin muna yung kanyang trader's profile. Okay eto itong uh, info so as sinasabi niya rito ang copy settings is proportion to my funds okay and then ang pwede nating i-copy yung open orders copy or, open orders o oh, hindi okay lang naman yan ang minimum niya is 50 and then recommended niya is 200 okay so pasok yung 100 dollars natin di ba ito, may kita rin natin itong partner's commission, 10 to 30%. Ang partner's commission po, ito po ay para sa mga IB. So, ito po i-explain mamaya ni Ma'am Lady. So, kunwari po, ikaw po ay IB, nag-refer ka, sabi mo dun sa, sa downline mo, copy mo si BitFX. So, yung downline mo, kunwari, sabi natin nag-copy nga siya kay BitFX. Magkakaroon ka ng 10 to 30% commission dun sa natatanggap ni BitFX na 30% mula dun sa client mo. Okay? Medyo magulo pero i-explain pa po ito mamaya ni mam ma Lady. No? So, bukod pa sa affiliate commission na matatanggap o meron ka pang partners commission. No? So, marami po talagang kitaan pagdating sa affiliate. So, sana stay pa po kayo para mas ma-explain pa ito mamaya. Okay. So, ayun, no? Uh, copy na natin siya. Yan. So, 100, pwede, no? Pasok ang 100. Pag magka-copy po kayo, edit nyo lang to dito. 100. And then, copy settings, ang sabi niya, pwede or hindi na pwede i-check yung copy open orders. So, check na lang natin. Ayan. So, ang ano po ba ibig sabihin na itong copy open orders? Kapag pag-check nyo po ito, makakopy nyo yung mga nandito sa portfolio niya, yung mga ongoing trades niya. Ayan, ito mga kape nyo po yan. Ito mga to. At the current price. Hindi dun sa price na binili niya, kung saan niya binili, pero dun sa price ngayon nung, nung position na yun. Okay. So yun po yung price na entry nyo. Okay, so copy setting, copy open orders, and then copy type in proportion to my funds, sabi niya. Okay. So ito pong ano pala, itong max loss at max profit, pwede nyo rin po ito ilagay. Pero ang suggestion ko po sa inyo is tanong nyo po si master trader kung okay lang ba na maglagay ako dito ng gantong amount. Ang ibig sabihin po kasi na ito, kunari po, naglagay kayo ng $100 nga po na kapital. And then, nagdo-drawdown ka or bumabagsak yung account mo Sabihin natin nag-set ka dito negative 50. Okay. So yung account mo, nakikita mo, di ba, losing trade. Kunwari, nandito tayo ngayon. Ito. Pumasok ka, di ba, natatalo ka, di ba, natatalo ka ngayon. Ngayon yung account mo, nag-negative. Negative 30, negative 45. Tapos naabot na ng negative 50. Pag umabot po, pag umabot po yan ng negative 50, madere-touch po kayo sa master trader, mako-close po lahat ng trades nyo. Sabihin po, talo po kayo ng negative 50. Okay. Pero, kunwari, wala namang kayo nilagay dyan. Zero yan. Nagne-negative nga siya, nag-negative 50, kunwari. Pero nag-reversal na, umakat na. No? Tapos pala, nakalagay pa yung negative 50 nyo, hindi na kayo kasali dun sa pag-reversal kasi na-detach na kayo dito eh. Pero kung wala kayo dyan, kung zero kayo dyan, masasama pa kayo sa reversal ni Master Trader. Okay. So yung amount po, meron po kasi dito ideal kung ina kung sinasabi pa ni Master Trader na maglagay tayo ng stop loss o hindi na. So ang suggestion ko po, i-message po si si BitFX or yung mga Master Trader na gusto nating i-copy, itanong po natin yung um yung concern natin dito about max loss kung okay lang ba ganito ang lagay kong max loss, ganun. Ganun din po sa max profit. Kung ano po yung ilagay nyo dyan, at na-hit na po yun ng profile nyo, ng copy trading nyo, kunwari po, nalagay nyo ng 10. Tapos, um, yung, trade, yung account nyo nga, yung copy trading account nyo na nagpo-profit na ng 10, detach na kayo sa master trader. Kunwari po, dito, nag, dito kayo naglagay, no? Tapos, pagdating dito sa, ano na to, sa point na to, nagpanalo ka ng 10, na-detouch ka, hindi ka na makakasama dito sa iba ang gagawin mo, magkaka-copy ka pa ulit. Okay. So, ang sinasuggest ko po, kahit wag na po tayo maglagay dito, ang gawin na lang po natin is, kada profit, is secure po natin yung funds natin. Okay. Maya, pakita ko po sa inyo. So, no need to stop po. No need to stop. Okay. So, okay na, no? Nalagay na natin to Click natin yung copy. Yun. Success. So yun, nakapag-copy trade na po tayo. Ano nang susunod? May kita po natin yung mga copy natin dito sa ilalim, dito sa portfolio. Yan. Yan. So ito po si BitFX, nakaka-copying na po tayo. Meron tayong capital na 100. And then, ito yung opening date. Ito yung entry point. Entry point po, ito po yan. Oh. Kung anong entry, kung ano yung profitability ngayon ni, ni, ni ng master trader nung pumasok kayo na mag-trade, ayan, ito po siya. 160. So, entry niya is 160. Ayan. So, ito po, um, pwede niyo po edit yung copy niyo, pwede niyo stop. No? Um, mag-stop na lang po kayo kung ayaw niyo na talaga mag-copy. Yung talagang wala na po kayong plano mag-copy sa kanya. Sa kanya lang po, stop. Pero kung gusto niyo po i-secure lang yung profits niyo wag na po kayo mag-stop. Ang gawin lang po is mag-transfer lang po kayo ng, ng uh, funds. So, para magawa po ano, yung internal transfer, pakita ko po sa inyo. So, lipat ako sa real trading. Ah, dito na lang pala. So, kung nari po, no, yung copy trade natin, nag-profit na. Sabihin natin, nag-profit ng $10. At gusto nating ma-secure yun. So, yung capital natin ng $100, naging $110 na. So, isa-secure natin yung $10. Paano natin gagawin yun? Punta lang po tayo dito sa MetaTrader. Yan. Tapos, dito sa MetaTrader, may internal transfer. Ibig sabihin po, ita-transfer natin yung mga funds natin from uh, ito yung mga trading account natin or mga wallet. So, pwede po natin pagpalipat-lipatin yung mga funds na yan within each other. Pwede po yan. So, kunwari po, um, ito, nag-copy kasi ako kay Terahertz. Si Terahertz po, ito, ito na lang, si Kronos pala. So, si Kronos, meron siyang $135 at gusto ko is i-transfer yung $35 kasi nag-profit ako ng $35 eh. Gusto ko na i-secure. So, ang gagawin ko lang po, from account, dito, ano ba yung account number ni Kronos? ah uh, ito, last digit, 7881. Piliin lang po natin siya rito. Uh, hanapin natin. Ito, 7881. Piliin natin yan. Yan. Tapos, kung magkano transfer natin? Sabihin natin, 35. Okay. Tapos, saan papunta? So mag-set po kayo ng wallet nyo, yung main wallet nyo na lang, kung ano yung pinaka-default nyo. Doon nyo na lang po ilagay yung mga secured profits nyo. So ano ba yung main wallet mo? Ito po yung nandito sa taas. Yan. So ang main wallet mo is yung nag-end sa 245. Ito. Yan. So okay na yan. After mo ma-set yan, click nyo lang po yung transfer. Malilipat na yung kung ano man yung mo rito. So, maiwan na lang yung capital mo na 100, no? Kasi na-transfer mo na yung 35. So, tuloy-tuloy lang. Gawin nyo lang po ito every profit para regular para mas ma po natin yung risk. Kasi um, para mas ma yung risk nga, no? Kasi lagi natin sinesecure yung profits. Okay. So, ayun po, no? Nakapag Nasaan na po tayo? Nakapag internal transfer na tayo. nakapag Nakapag secure na tayo ng profits. Gusto na natin withdrawin. Okay. So, paano tayo mag-withdraw? Punta tayo sa finance. And then, withdrawal. Okay. Uh, remember po, kung ano ang method natin for deposit, ganun din po sa withdrawal. So, ang ginamit po natin with deposit kanina is G cash, Bank transfer. Bank transfer. So, pwede po tayo mag-withdraw. Kahit hindi gcash, basta bank transfer. Basta same method. Ang mga method po ito, yan. Tethered, bank transfer, local withdrawal, bank card. Yan po yung mga method. So, pwede po tayo mag-withdraw, basta same method po. So, kunwari, gcash nga, no? Deposit natin. So, gcash. And, wala pa tayong gcash, no? Mag-add tayo. Click natin itong add. Yan. So, bank account, ang ilalagay nyo po dyan is yung GCash number nyo. Yan. Tapos sa bank, dito sa bank, pili natin yung GCash. Yan, GCash. Yan. Tapos bank branch name, lagay nyo lang po, GCash lang din yan. Then, kung anong region nyo, nasa ano tayo, NCR. Then, kung anong city nyo, Kalookan. Then, save. Okay, pagka-save nyo po, yan, lalabas na siya dito, pwede niya na siyang i-option dito. Yan, so piliin nyo lang po ito, yan, tapos kung magkano yung gusto nyo i-withdraw, kano ba yung na-secure natin? 35, diba? 35. Tapos mako-convert na siya. Ito na yung marireceive mo, 1,791. Then, continue lang. Yan. So, makikita nyo po, ayaw mag-proceed kasi yung deposit po na ginawa ko dito sa account kong to hindi po naman bank transfer instant ang ginagawa ko po kasi sa pag-deposit withdrawal is itong sa Tether, TRC20 or Binance ganyan po ako mag-deposit mag and withdrawal so kaya po ayaw umilaw nitong blue itong continue so after po nyan, yun lang po yung continue and then yun na po yun marireceive nyo na po yun expect uh, within the day po marireceive po natin yan. Basta ano po, um, wag po tayo mag-withdraw ng ano, weekends. Kasi baka maano pa yan, ma ma-process pa yan sa weekdays. At kung magre-request pa tayong withdrawal, wag naman po Friday. Gawin natin kahit mga Thursday, di ba? Monday to Thursday para may time pa. Okay? And within working hours po. Para talagang uh, sure na sure na makakatanggap natin yung pera natin agad-agad. So, Ayun, nakapag-withdraw na tayo, di ba? So, ah, iba po palang ano, yung hindi ko pala na-discuss, yung ibang advantages po ng copy trading. Ang copy trading po is passive income. Tulad nga po nung na-discuss natin, passive na po siya. Si master trader na po lahat, bahala dun sa lahat ng trading. Ang ginawa lang po natin is copy. And makaka-receive na po tayo nung ano, yung profits nang walang ginagawa po. So, nasave, na-save natin yung time natin and energy. Okay. Isa pa pong advantage is versatility. Kung ikaw po ay low risk na copier or high risk copier, pwede kang mamili kasi marami tayong mga traders na ano, pinakita ko po. Si Jay Leonard, isa po yun sa mga high risk traders. Kung ikaw ay high risk, pwede mo siyang i-copy. Kung ikaw ay low risk, doon ka kay BitFX, Marami po tayo dito ang pagpipilian. Malaya po tayong mag-copy kung sino yung gusto natin. At ano ta, uh, flexible. No? Flexible. Kung ano, pwedeng mag-adapt yung light finance dun sa risk appetite mo. And then, yung liquidity. Liquidity, ibig sabihin po, pwede nating ma-withdraw agad yung funds natin anytime. Kunari din po, ayaw na natin mag-copy trade. Click stop lang po, no? Pag nag-click stop po tayo, madedetouch na po yan, mawi-withdraw na natin yung pera natin kung may naiwan man, at withdraw na natin. Wala po siyang lock-in period. Okay? So, kunwari po, ayaw nyo na mag-copy trade kasi biglang may nagka-emergency, kailangan nyo ng pera, pwede nyo pong withdrawin yan. Madali lang po yan. And then, yung auto-compounding, yung a uh, compounding yan, Nag-auto compound din po 'yan by default po. Pag hindi po natin withdraw yung pera natin, yung profits mahalo sa capital and then magko-compound -co siya. So yun po yung para magiging capital niyo kasama ng profit niyo. So mas malaki yung chance na pwede nating ma makuha ma ma ng profits dahil nga sa auto compounding. So ayun po, salamat po sa pakikinig. Sana po may natutunan po kayo. And, ayun po, ma'am lady. Ayan, hi guys! So, gising pa ba kayo? Kamusta <laughs> na naman? Kaya nga type 1 kung gising pa, pag yan to, tu tulog na. tulog <laughs> na. Ayan, gising na, gising na, gising pa sila Darius. Thank you so much, Sir Aaron, for um for giving us so much learnings about copy trading. And I hope marami kayo natutunan. So right now, what we're gonna be talking naman is about forex affiliate so i hope um you know naintindihan nyo na kung paano mag-copy trade. So, if you want to know more about copy trading, then I highly suggest na mag-join kayo sa ating Telegram. However, for some reason, hindi kayo makapasok sa Telegram natin. Wait lang ah. mag screen lang ako. Ay, wait lang. Claim ko lang ulit yung... Your claim host. And then, I'll be sharing my screen. Okay? So, hindi ko alam, ba't hindi kayo nakakapasok dun sa ating, ano, sa ating Telegram? Hindi ba kayo makapasok? Hindi, no? Doon lang kayong mag-join sa messenger natin, sa Facebook messenger natin. Ay, ba't ito? Sorry, mali ako nang nasend. Doon lang kayong mag-send sa Facebook messenger natin. Ayan. So, para at least, dyan kayo mag-join and doon ko kayo i-update regarding dun sa mga links na kailangan nyo. Especially kapag mag-mapping kayo. Um, first is, kailangan nyo mag-register sa link na to, guys. If hindi kayo mag-register sa link na to, then you wouldn't be able to join our um, our raffle. And this year, end of this year, ang raffle promo will run starting ng January 1 this year hanggang December 31. So, pwede-pwede pa kayo makahabol. So, it's still November 14 pa lang ngayon. Pwede pa kayo makahabol. So, yung deposit nyo, magkakaroon kayo ng one entry for every deposit. And, kailangan 50 USD. One entry is equals to 50 USD. Okay? So, more deposit equals to more entries, okay? So, sayang. Sayang kapag hindi po kayo naka-join sa ating raffle. Kasi malay mo, mabunot na yung pangalan mo. Mag pagbunot ng gano'n. Anthony Sioso! No, di ba? Malay mo, ikaw mabunot ng manalo ng Toyota Bios. O kaya si Marifi de la Cruz. Mm. Kaya I hope na pag mag-register kayo, it should be under this link. And nakamap kayo. Make sure na nakamap kayo kasi sometimes, kahit na nag-register kayo sa link na yan, hindi pa rin kumakagat. Hindi pa rin kayo magiging under sa team natin. So, I hope makasama po kayo dyan sa ating mga entries for Toyota Vios kasi brand new po yan. Inodraw po yan next year, siguro mga January or February kasi magkakaroon tayo ng awarding during that time and dun po i-announce ia ko sino po yung winner nitong brand new Toyota Vios. So, I hope isa dito sa team natin ang makas makakuha po ng Toyota Vios. I'm super excited. Ayan. So, make sure to Um, ayan, mag-ano po kayo dito sa ating mapping form Sinend ko yan kanina yung mapping form natin para makapag-check nyo kung under kayo sa team natin. You need to um, register yung inyong account ID or account number dyan sa mapping form. And then, doon natin malalaman kung under kayo. If hindi kayo, kunwari nakapag-register na kayo before, meron kayo na nagtatanong eh, nakapag-register na daw siya before sa Light Finance and hindi under sa link ni Miss Lady, then you can ask or request for change partner. Meaning, pag change pag magpapa-change partner kayo, magre-request lang po kayo ng under ito po. Ito pong 971640316. Ayan. Change partner lang po under Miss Lady Danili. Ayan. Mag-chat na lang kayo dun sa live support, okay? So, para makarequest kayo ng mapping form, ito lang po yung form natin. And then, ibibigay nyo lang itong number. Itong profile number nyo. Minsan number yan, minsan name yan. Gagamitin nyo po yan para i-request po dito sa mapping form natin. Ayan. So kapag ang nakalagay po, kunwari, ito po yung sa inyo, di ba? Kunwari, ang nakalagay po is unsearchable, meaning hindi po mahanap yung account nyo, then hindi po kayo under my team. Kailangan nyo po mag-request ng change ID or mag-request kayo ng change partner doon sa live support. Kapag nakalagay naman po, account verification, meaning kailangan nyo i-verify yung account nyo, kung, ayan, um, kung good naman po, okay na po. Good na po yung account nyo. So, meaning you can deposit na po and you can um, start trading na po. Ayan. And pwede nyo rin po bisitahin itong Facebook nila, Help Light Finance. Check nyo lang po, Help Light Finance, and then dyan po kayo pwede mag-request ng change partner. So, this is to request to transfer my account under this IB. So, this is my IB number. Bibigyan nyo lang yung name nyo, and then yung MT4 account, yung makikita nyo sa MetaTrader tab. And then, siya po kayo mag-request ng change partner. Okay? So, are we clear po ba? Sino ang gusto manalo dito ng ano? Sino yung gustong manalo dito ng Toyota Vios? Yung magta type ng me? Baka ikaw na yon I-claim mo na yan. Type me kung ikaw ang gusto manalo ng ano? Toyota Vios. Sayang yun na Wala nyo. Kayo manalo. Kayo yung maswerteng mabunot ni Sir Edsel. Mm. Ayan. So, Hoy, si Sir Aaron, wala pong Fortuner. <laughs> Toyota Vios lang. Namili pa ng sakyan, no? <laughs> anyway, so our next topic is about Forex Affiliate. So for a Forex Affiliate, this is optional. You may or may not, okay? So this is for people na ayaw mag ayaw maglabas ng pera, ayaw ng kapital, and they just want to promote the broker by just simply posting, sharing. So it's more about sharing and ano, alam nyo naman sa pagiging affiliate, di ba? Ang affiliate is like, para sa TikTok shop, di ba? Pag sa TikTok shop, pinapromote nila itong products. Say, for example, ako, oh, bali na kayo ng unique, lips. Binibenta ko to nasa yellow basket ko to. Okay? So, ang pagiging forex affiliate, is same like, pinapromote nyo lang yung broker. Kaya it's optional. You don't need, you don't really need to do this. But if you want to, you can maximize yung mga um program ni Light Finance. Yan. So, di ba kanina na pag-usapan natin paano kumikita ang broker? They earn through spread. So ngayon, if you are a Forest affiliate, you will be able to have a share from that spread. So the 30%, the 30% will go to the broker and then the 70% will go to you as a affiliate. So if you want to earn this passive income then so passive income so you have, kasi you have to work a little eh. like kailangan mo i-promote yung broker. Ayan. So yung iba nag a sila, yung iba they really make videos sa real sa TikTok para magkaroon sila ng um, mga mga traders. So right now, ang pagiging ano, forex affiliate, kahit sa namang affiliate, you have to connect, you have to bind, you have to attach. Yan po yung ano, meaning ng affiliate. So meaning, you will be bringing people to the, to the broker. At least, kung say for example, mga kaibigan mo, and then yung mga kaibigan mo, huy, paano yung ginagawa mo? Titrade ka ng forex? Paano yan? Paano yan? So ang gagawin mo, ipopromotes mo si Light Finance. Ibibigay mo yung unique na link mo and then yung yeah. link mo doon sila magre-register. Pag nag-register sila under your link and then nag-trade -nag -nag na sila, then you will have a share from the spread, okay? Hindi ka po mga, po dun sa trade ng ano mo ha, ng mga kaibigan mo o sa pera ng mga kaibigan mo, ikaw kikita. Kikita ka po dun sa sa sa'yo na spread ni broker, okay? Kasi baka isipin ng iba, wala, pinagkakitaan mo lang ata, Kaya hindi po bibigyan ka lang po ng share ni ano parang as a as an appreciation ng broker sa iyo bilang uh, pinopro-promote mo yung broker platform nila bibigyan nala ng share din sa kita nila okay so ngayon just to have a ano um an overview paano ba itong um, pagiging affiliate it's like multi-level marketing you have level by level kasi ito sa parang siya sabi nila parang networking somewhat yes kasi meron siyang multi-level marketing kasi if eh, this is you and then you have your level 1 yung level 1 mo you can earn 70% from your level 1 so meaning na 70% 70% ng share nung commission or nung spread nung broker. So, kung pag meron ka solid na level 1, then definitely magiging residual income na siya kasi tuloy-tuloy na yung income na yan eh. Sa level 2, then level 3, level 4, hanggang level 10 yan, pwede kang kumita ng 10%. So, sa level 1, 70%, then sa level 2, 10%, which is for me, Super ideal na ito kasi imagine mo, you're just promoting the broker and then you will be able to earn from that. And that's, this is very exponential kasi this is dollar. Okay? Dollar rate po tayo dito. So, imagine mo, if you are, if you have a level 1, then you will be able to get 70%. We have sample computation dito. Kunwari, nag-refer ka ng tatlo lang, ha? Tatlo lang ni-refer mo. Kunwari, tatlo, kaibigan mo na office mate mo, kaibigan mo na, um, bambay sa bahay nyo, yung kapitbahay mo, and then yung kaibigan mo na businessman. So, itong tatlong kaibigan mo na to, say for example, nag-trade sila or nag-copy trading sila. Ito isa mong kaibigan, nag-trade siya ng 100 lots. Yung lot, yung po is volume, ha? nag siya ng 100 lots. Yung isa mong kaibigan sa kapitbahay mo, nag siya ng 50 lots. And then yung kaibigan mong businessman, nag-trade siya ng 500 lots, okay? So ngayon, through that lots, meron kang kinikita dyan every time na meron silang kinakopy trade every day. So, it times mo yun sa 20 trading days kasi mula um, pong weekend Then, meron ka potential earnings na, kunwari, dun sa isa mong kaibigan, 280 USD. Dun sa kapitbahay mo, meron ka 140 USD. And then, dun, dun sa kaibigan mo na bestest man, meron ka 1,400 USD. Imagine mo, pinag-trade mo lang yung mga kaibigan mo na yan, pero you were able to generate 1,820 USD or nasa 100K. Sa tatlong kaibigan mo pa lang yan. What if meron ka pa mga ibang kaibigan, pinost mo say for example, sa Reels, sa Facebook, sa TikTok, and then naging interesado yung mga followers mo or naging interesado yung mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo, kalaguyo mo nyo, or kung sino mang kapatid, or kaibigan, or lahat ng mga KKKKK mo dyan, Shinare mo lang yung pag-trade mo. Kumikita ka through trading. And then sila, nag-trade na rin sila under you. And then, ayan na yung potential income na pwede mong kitain by just sharing. O, ba? Diba? Napakagandang income. So, imaginein mo kung paano yung mga kaibigan mo na yun kung nag-refer din yung mga kaibigan mo. Siyempre, kumikita na sila through copy trading, di ba? So, isashare nila yan kasi natutuwa sila na, Uy, grabe, kumikita ako ng ano, ng sa Forex. Ito yung kinikita ko sa Forex, ganyan, ganyan. So, share pa nila sa tatlo na lang kaibigan. Say, for example, share pa nila sa tatlong kaibigan pa nila. share pa nila isa sa tatlong kaibigan nila. And then, share pa nila sa tatlong kaibigan nito nila. So, imagine mo, paano kung hindi lang tatlo yung kaibigan na yun? Paano kung marami pa silang kaibigan, di ba? So, meron ka pang potential na kitain na nasa 546 USD or nasa 30,000 dun sa 10%, which is sa level 2 pa lang. Which is, what if meron pa yung mga level 3, level 4, level 5, level 6, level 7, level 8, level 9, level 10, di ba? So, nag-refer na na nag-refer, naging word of mouth na yung pagka-copy trade. Kasi honestly, hindi pa ganong karami ang na nakakaintindi ng copy trading. Onti pa lang ang nakakaalam ng copy trading. So, imaginein mo if you will be the one who will be introducing this to your friends, to your OFW friends. Say, for example, You have your workmates, di ba? You have your people around you. You have your boss. You have your um downlines, di ba? So, pag kung i-introduce mo to sa kanila, then most definitely, matutulungan mo na rin sila mag ng passive income. At the same time, ikaw din kumikita ka by just promoting the broker. So, imagine mo yun. And then, ako, why did I resign from being a bank manager? Because, one is, being a bank manager, Malaki naman sa Horizon, six digit salary naman ang sahod sa Horizon sa sa ano sa bangko. Pero sa pag forex trading, ang potential income ko po diyan isa sa 7 digits, like millions po talaga. Kasi talagang kumikita ako through, through pagiging forex affiliate kasi um, yung potential po kumita dyan, napakalaki po talaga. Kasi <laughs> nga po, dollar. So, kahit malaki po yung kinikita natin sa pagiging back manager, kikita naman po ako ng million sa pagiging forex trader. Kung sa seryosohin ko lang talaga siya, eh, dito na lang ako sa kumikita ako ng seven digits, di ba? Pero kung dito ako sa pagiging back manager, kailangan ko pa magtrabaho for 8 hours. Di ba? Parang nakakapagod din, di ba? Parang nakakatamad din pumasok ng walong oras. Minsan, so, doble pa. Kasi being a bank manager, you have to like, um, wait for the people, like yung mga teller. Di ba? Most of the time, yung mga teller and new accounts, new accounts, umuwi na po yan. Mga alas 8 na ng gabi because minabalanse pa po nila. Kapag hindi po yung nagbalanse, then ginagabi pa po kami. Lalo na kapag may audit. So, imaginein mo, hindi lang po 8 hours yung tinatrabaho namin sa banko. Minsan, more time pa. Pero pag nag-forex trading ako, syempre, flexible yung time niyan kasi kaya di kong gawin yan sa bahay. Di ba? At unlike kapag bank manager ako, yun kailangan ko pang mag sa traffic, kasi pupunta pa ako sa office, pupunta ko yung client. So imagine mo yung stress pa lang, morning pa lang, pag ko pa lang, stress na ako. Not unlike here sa Forex Trading, I can do it here at home and I can spend time with my family. And for me, yun yung financial freedom is that you get to enjoy your time together with your family. Like, kumikita ka ng pera, habang nakakasama mo yung pamilya mo. And yun for me, ang financial freedom talaga. You have the time for your family. You have the time for the people you love. You have the time to help other people. Hindi yung puro nakaano ka sa computer, trabaho ng trabaho for other people. For me, that's not financial freedom. Okay? And also, being a bank manager, nung dati, nag ako sa mga tao, nag-advise ako sa nila na, um, sir, mag-ano mag, you know, mag ano po kayo, issue, uh, na lang po kayo ng inisyo -in na bonds ni SMBC kasi pag ganito po yung kikitain niyo po doon, ganyan-ganyan. Tapos tuturo ako sa lahat kung paano yung mga ganyan, ganyan, ganyan. Pero nag-advise ako based on my salary. Kasi sinapasahod ako ng banko eh. Pinapasahod, pinapasahod ako ng banko para mag-advise sa mga tao kung sa nila ilalagay yung pera nila pero hindi ako naga-advise based on my experience not unlike here sa pag forex trade naga-advise ako sa inyo sa mga tao kung ano yung maganda sa inyong investment based on my experience because i do stocks i do forex i do mutual fund i do insurance i do a lot of things like especially sa business na ina-advise ko sa inyo based on my experience not because i am being paid so for me mas genuine yung pag-share ko ng experience ko through um forex trading ayan so nung bank manager din ako lagi ako stress doon di ba syempre nang na-stress ako payamanin yung mga may-ari ng bangko eh di ba may target kami doon ang target namin doon nasa 500 million to 1 billion deposit so imagine niyo yun hindi lang sa deposit kailangan pa sa loans kailangan pa sa credit cards kailangan pa sa insurance so ang dami namin target so ako na-stress ako kakatrabaho for other people. But here in Forex Trading, nai-stress ako by helping myself to become wealthy, to become rich, and also nai-stress ako sa pagtulong din ng ibang tao, which is for me a good stress because I'm capable of helping other people meet their financial freedom. So, ito yung mga reasons ko, bakit ako nag sa pagiging bank manager. Okay? So, I know na medyo mas prestigious yung trabaho ng pagiging bank manager kaysa magdito ako sa bagay, nag-forex trade, at business Pero okay lang, as long as happy naman ako and alam ko at nandito yung financial freedom, di ba? I hope meron din siguro mga iba dito na eventually gusto na nila umuwi sa Pilipinas and then alam mo yun, magkaroon na rin kayo ng time with your family and I hope ito rin yung maging tulay and maging um, instrumento ni Lord para makatulungan kayo sa financial goals nyo. And just to share with you and inspire you kung magkano ba talaga kinikita sa pagiging affiliate, I'll show you my um actual na account para at least mas ma-appreciate nyo yan. This is my actual Light Finance account. So as you can see, ito po yung total commission na kinita ko na here in Light Finance. So magkano, kung ko computing nyo po, magkano po itong 32,334 USD in peso? I-calculate nyo nga yan 32,334. 32,334. Magkano ba yung dollar ngayon? So, compute niya guys. Nasa magkano yan? May calculator ba kayo dyan? Gising pa ba kayo? Ha? Gising pa ba kayo? Tulog na kayo. Tulog na ata kayo. <laughs> Tinulungan niya na ata kami ni Sir Aaron eh. Nasa magkano ang 32,334 USD sa peso? Ayan, sabi ni Jeremy, o yan, may calculator si Jeremy, nasa 1.7 million. Hoy, masyado na malaki yan, Jibril. <laughs> Hindi ata yan peso. Nasa 1.7 million po, itong kita natin sa pagiging affiliate lang. Iba pa po yung income sa, iba pa po yung income ko, in income ko sa pagka-copy trade, iba pa po yung income ko sa pagiging social trader. So, itong sa pagiging affiliate ko is just one way for me to earn here in Forex. Itong aking pagiging affiliate. So, imagine niyo if you are also um capable of doing this, possible din kayong kumita ng 1.7 million by just being an affiliate. And also, just to share with you, yung magkano yung kinita ko last year, just to inspire you, I was able to generate 11.9 million dito sa pagiging affiliate ko lang. By just being an affiliate alone. So, imagine nyo, that is 206,864,000 USD. And that's roughly around 12 million, guys. So, kung kayo ba, anong gagawin nyo sa 12 million nyo? Marami kayong magagawa dyan. Makakauwi na kayo here sa Philippines. Yung iba, makakapagpatayo na ng dream house nila, nang susakyan, magkakaroon na ng negosyo. Kayo ba, anong gusto nyo gawin kapag nag-earn kayo nitong 12 million? Hmm? Gusto nyo rin ba yan? Gusto nyo rin ba yan? Can you type yes nga kung gusto nyo rin ng 12 million? Yan, yes. Daw are... Sir Aaron. Sir Aaron ata, meron na yung 12 million. House and lot. Ayan. May pangkain na. Oh, wow, pangkain lang yun. <laughs> wow, mabubusog ka dyan. Mga restaurant naman yun, diba? So, ito, actually, you are really capable of doing this, of having this, if you are really prepared financially. You have to be financially prepared and Um of course ready kasi hindi kayo mabebigyan o mabebless ni Lord ng ganito kalaking income here in forex if eh, hindi kayo prepared that's why tinuturuan ko kayo kung paano kayo magkakaroon magiging financially wise kaya di ba sa unang part ng ating webinar we, we talked about financial uh, freedom and financial management because In order for you to have this, of course, is 12 million as well. At least, daba, marunong kayo, diba, na mag-manage ano, mag ng pera nyo. So, one of the perks yan talaga na mag-earn, of course, ng profit na talagang very significant na income. And also, makapag-travel din around the world. And also, mag-earn din ng sarili nyong EA or ng robot nyo. So, these are the perks that we give in FX Robot Empire. And also, ito po yung mga napuntahan natin. Yan, nakapag ano tayo, F1, Formula 1, Singapore, and so, sa experience niyan. And also, we were able to go to FIFA World Qatar. Ayan, sa Dubai. Tsaka nag-Abu Dhabi kami nitong last year. So, dyan na kami actually nag-celebrate nung, nung, ano namin, ng wedding namin ni Hergie. Dyan na kami nag-honeymoon. Ano, Care of Forex, diba? Ang saya. Ayan, nag-ano tayo. Nag-anood tayo ng FIFA World. And then, umakit tayo siya sa Bish, ano ba to? Burj Khalifa. Ayan, nag... Ang tawag dito sa lugar na to? Sa so, may mga tag... May taga Dubai ba tayo dyan? Ang tawag dito? Hindi ko maalala. Kasi so, nag-Ferrari World din kami sa Abu Dhabi. Global, Dabi. and then... Global Village. mo. Yes, Global Village. Ayan, thank you, thank you. Sa Global Village. And then, nagpunta din kami, nag... Ang ano din kami, Desert Safari. Ayan, Platinum Heritage pa kami dyan. Sobrang... It was a very, ano, surreal na experience, guys. Kaya sobrang may pwedeng pasa po rin may experience to. And then this year, ayan, naglibot-libot kami sa Pilipinas. nag kami noong February. Nag-Shargo kami noong January. And then nag-El Nido kami noong June. And then we went to Balisin naman nung We went to Balisin naman noong October. Which is, alam mo yun, di ba sobrang... Ang sarap sa pakiramdam makapag-travel ng libre, o ba? Diba? Kaya if I were you guys, sobrang sarap maging affiliate kasi all of these you will be able to enjoy. Alam mo yun, nakakapag-travel ka ng libre. Ang sarap kaya mag-travel ng libre. Kasi imagine mo, pag ito, travel ka, ang sakit sa ulo kapag ang daming gastos, ba? Diba? Pero here in Forex, you will be able to enjoy traveling at the same time, earning pa kayo, ba? Diba? Kasi yun alam dito gusto maging yes. affiliate. Can you type one kung gusto mo na maging affiliate ng Forex? Wala naman ata. Ayan si Anthony. Gusto maging affiliate si Karen oh, i-expect eh, ko kayo na magiging affiliate kayo here in Forex kasi napaka-rewarding talaga. Si Vladimir, si Gabriel, oh, yan. Naghahanap talaga ako actually ng mga masisipag na level 1 ko. Okay? So mga nasa level 1 ko, I want a strong support. Ayan. Talaga masisipag, talaga maghahanap ng mga sarili nilang level 1. And eventually, we're gonna be having our office here in Manila which is located in Pasig. So doon tayo magkakaroon ng time together to, alam mo yon to share yung mga experience natin and paano kayo matutulungan sa marketing, di ba? Ayan. So, I hope mag tayo dito talaga. As in, may, mayroon akong ma-generate dito na talaga masipag ng mga leaders who will be able to um to join me dun sa aking advocacy which is to help other people meet their financial freedom. So in order for you to start to become an affiliate, you have to click this affiliate. Ayan, itong affiliate, pag nakapag-register na kayo, make sure na registered na kayo, i-click nyo tong affiliate. Pagka-click nyo tong affiliate, i-click nyo lang tong I have read and accepted the affiliate agreement. Ayan. I-check nyo lang yan. And then, dito nyo makikita yung link nyo. And you will have your own unique link. And then, itong link na to, yan yung gagamitin nyo to share it to people. Okay? Kapag, kunwari, share mo yung profit mo, nag-post ka sa Reels, tapos meron nag-inquire sa iyo, ma'am, paano 'yan? Paano 'yan? Ganyan, ganyan. Or merong nag-message sa na kaibigan, ma'am, sis, paano 'yan? Bro, paano 'yan? Ito ibibigay mo na link, itong makukuha mo copy this referral, referral links to share, ayan. Okay? So, ganun lang kadali para maging affiliate. You just simply need at least two para maging part kayo ng aking team ng mga, na ano, mga leaders. Eh. Magigayang ng mga leaders. So, I hope guys na marami akong ma ma-encourage din talaga maging affiliate kasi napaka-rewarding naman din talaga. And also, we have our yearly, yearly travel incentive which will happen end of this year. We are going to Hong Kong. So, if you are interested talaga na maging affiliate sa Forex, ngayon, meron kang chance na maging part itong yearly travel. I think, tina, dinamihan na ni Sir Ed, yung pwede makasama pwedeng makasama hanggang top 15 na mga affiliates. So, pwede pa kayong makahabol. Kung gusto nyo makahabol, ayan, makakasama po namin kayo sa Hong Kong. So, sana makasama ko kayo, Vladimir, Jibril, Rites, Marquis, si Karen, si Anthony. Sana makasama ko po kayo sa Hong Kong this coming end of year, okay? So, are you in or are you at? Can you type? Are you in Or are you out sa mga nasa Facebook natin dyan? Are you in or are you out? In! Ayun, in na si Jeremy. Si Marquis, si Karen. Ayan, in na in. Si Xiaomi. Ang name mo, Xiaomi. <laughs> si Ray is also in. Si Marites, si Kim. Ayan. So thank you guys. I hope na talagang maka-join kayo sa pagiging affiliate. So for our last topic, last na to guys, last na last na to, it's about social trading. So for those who are already trading, then you have actually the chance to become a social trader, okay? I myself, meron din ako mga accounts na pwede nyo i-copy. Ito po yung mga accounts ko na pwede nyo i-copy. Meron po tayo dito si... Ayan, wait lang ha. Meron po tayo si FX Boxer. Ayan, meron na tayong 90 traders are copying already with FX Boxer. This is the account of Herji. Ayan, yung sa asawa ko. And then, ito naman po yung sa akin, FX Lady. So, meron na pong 24 traders na nagka-copy kay FX Lady. And I also have here, itong si FX Denali. Ayan, ito. Ayan, si FX Denali naman, meron tayong 7 traders na nagka-copy kay FX Denali. So, all of these are EA accounts. So, meaning mga robot po yan. Meron mga nag-trade ano nag, mga nag -trade dyan on its own. Pero, um automated trading po yan. Pwede nyo ring i-copy yan. Si FX Boxer, you can copy for as low as 100 USD. Si FX Lady naman pwede mo i-copy for as low as 200 USD. Si FX Daniel naman you can copy for as low as 300 USD. Ayan. Pwede nyo rin po i-copy yan guys if you are um looking kung ano pa yung si pwede nyo mga pagkopyahan. Okay? So, going back, Pwede rin po kayo maging social trader. Pwede rin kayo magpa-install actually ng um ng robot niyo. Actually si Sir Aaron is nagtuturo kung paano siya mag uh, magi-introduce eh paano paano ka mag setup ng sarili mong robot. Pero si Miss Janice or si BitFX is also um assisting us kung paano po kayo magpapa-install ng sarili nyong robot. Pero if you are a top affiliate po ng FX Robot Empire, si Sir Ansel ibibigay na po 'yan sa inyong libre. Wala na po kayong babayarang VPS and then you can install unlimited po ang pwede nyo i-install na robot sa account nyo and then pwede nyo pong ipakopya yan sa iba para kumita ka ng komisyon. On top of your copy trading, on top of your manual trading, on top of your affiliate income, pwede ka pa pong kumita sa pagiging social trader. Okay? So yan po, na -share ko sa inyo kanina yan po yung aking mga social trading accounts. And ito po yung potential income nyo kapag po meron kayong social trading account. You can earn for us, ito less than less than six months lang tong account ko na, na to, from Feb 28 hanggang June 27 this year. I was able to generate 812,000 pesos or almost a million na rin do guys as a 14,000. So hindi na to updated, hindi ko na siya na-update pero ito po yung record ko from Feb 28 to June 27. So imagine niyo yung potential na pwede yung kitain sa pagiging social trader, especially dun sa mga traders natin diyan na mayroon ng experience sa pag trade Pwedeng Pwede pwede kayong maging social trader. Napakagandang opportunity nito sa sa inyo guys. So so far meron ba kayong mga natutunan guys? Ano, meron ba yung tutunan? Kanyang type? Yes. Kung meron naman, kung no, saya naman po yung laway ko, no? Tsaka ni Sir Aaron, no? <laughs> Ayan. So, sobrang dami nyo talaga yung tutunan ngayon. Kasi, sa mga katotohas, nagsasabi na ang money is evil, money is not evil. Because, money, ang talagang evil is lack of money. Kasi yan po yung nagkukos talaga ng evil. So, money is not evil. If we're gonna talk about money, then definitely, money can actually um become an instrument para makatulong kayo sa ibang tao. So, I hope guys, etong ginagawa ko na to, itong dahil nagamit ni Lord tong instrumento, itong instrumento, etong forex trading sa buhay ko, para matulungan ako makaahon sa hirap, makaahon sa mga utang, makaahon sa lahat ng mga problema ko financially, dahil po talaga na baon talaga ako sa utang for several times then, na na naloko ako ng mga negosyan ng mga kasosyo ko sa negosyo pero dahil sa forex trading ay niya po ako na mabago yon and also ginagamit ko tong tulay itong itong forex trading para maging tulong po sa ibang tao so hey I, I, hope pag kayo po ay natulungan po kayo ng pag forex trading eh mapas for ay, ma ma, ma, ma ano ito mapas nyo, pass, ano tawag doon? Pass forward nyo. Ang tawag doon? basta yun. <laughs> basta ma-pay forward, pay it forward yun know, sa mga tao na nangangailangan. So, ayun po talaga yung advocacy ko. Kaya ako po ginagawa to is not just to help other people but also to glorify Lord sa lahat ng kabutihan nga sa buhay ko. And also, ito nga po lang yung mga nagawa ko dun sa 12 million na kinita ko last year. I was able to franchise an aesthetic clinic. So, kung gusto niyo magpaganda dyan, magpabotox, magpa-slimming, then I just franchise an aesthetic clinic which is a apparently, eventually, if you will earn in Forex, magkakaroon din kayo ng mga businesses nyo. Siyempre, ayaw nyo naman isugal lahat yan sa Forex, di ba? Dapat ma-diversify nyo yung inyong portfolio, hindi lang sa Forex, but also to several businesses para mag-earn kayo ng more source of income. And also, nakabili tayo ng property sa East Ridge. So, sa mga familiar sa Rizal area dyan, ayan, napakaganda po ng lugar na to. Kung nakapunta na po kayo sa art sector, sa Coffee Rush, this is located here. Ayan, nakikita nyo yan ano na yan. So, pinini namin na ang mga pinaka pinakatuktok na yan kasi gusto ko yung view. Kita ko lahat. Kita ko yung Laguna de Bay, kita ko yung mga city lights, kita ko yung mga windmills. So, sobrang nakakatuwa. I'm super blessed to have this property kasi it's a dream can come true for me and it made possible because of Forex. And also, ayan, nakasal kami ng asawa ko, nakapagpakasal kami dun sa dream place ko, which is I got married on top of the mountain talaga. Sobrang ansaya sa pakiramdam. Kasi na-afford namin magkasal makasal sa ganito. Siyempre, hindi na mamura ikasal sa bundok, di ba? Siyempre, you have to like pay for a lot dahil nga, siyempre, you have to transfer yung mga um, mga supplies and mga materials na kailangan for the wedding papunta dun sa bundok, which is apparently na-achieve namin because of Forex also. And ang sarap din sa pakiramdam, of course, sa mag-earn ka ng seven digits na savings. Alam mo yung, hindi puro zero, ah maraming zero yung account mo. And ang sarap sa pakiramdam, this is dollar account guys, and this is roughly around more than 3 million na, na savings. And also, I have another passbook here na nasa, yan, nasa 1M plus then And I have other passbooks din na ang sarap tignan, alam mo yun, ang sarap tignan na ganyang karami yung savings mo because of forex then dahil yung kinikita natin ni natin agad yung mga profit natin and hindi natin siya ginagastos so, itinatabi natin natin so sino ba dito yung gustong maraming zero yung savings yung passbook nila You know, I-claim mo na yan. Lagay mo na me. Type mo na dyan yung me. Kung gusto mo nang ganyan karaming zero yung iyong savings. Kasi I'm pretty sure na if talaga sa si seryosohin nyo tong forex, you have really the potential. Kasi kung kaya ko, kaya nyo rin. Imposible naman na parehas lang naman tayong may dalawang mata, may isang ilong, may isang bibig, may dalawang kamay, may dalawang paa. So I'm pretty sure kung ano yung kaya ko, kaya nyo rin yun. Diba? And I hope na magamit rin ni Lord itong pag-forex as potential or in, as instrument para mabless kayo. Ayan. So, I hope na kapag na-bless na po kayo ni Lord using these four decks, gamitin din po kayo to bless other people. Maging channel of blessings po kayo. Kasi I'm pretty sure hindi naman kinadamutan ni Lord eh. Hindi kinadamutan hanggat alam niya yung puso nyo, nanggagayang sa puso nyo, is gusto nyo talagang makatulong sa ibang tao. Hindi lang pansarili nyo. Okay? So, I hope guys na marami kayo natutunan today. I-share ko lang din sa inyo na we will be opening an office here in Manila, which is located in Ortigas, sa Glaston Tower. And ayan po yung ating CEO, si Sir, Ro si Sir F. Si Sir, si Sir um, Edsel Flores ng FX Robot Empire. So siya po yung talagang pun duro ng lahat. At siya lahat tumulong sa akin. Sobrang bait po talaga ni Sir Edsel. And I hope makasama ko po kayo sa mga sa opening natin ng office natin and dyan tayo magkakondak ng mga face-to-face -face seminars kasi ayoko na po ng webinar. Nakakapagod mag-webinar at wala akong kausap. Diba? So, I hope dito kayo makasama po kayo sa mga seminars natin. At least ito, face-to-face. Makakapagitan na po talaga tayo sa personal. Ayan. So, sa may Ortigas lang naman yan, guys. And also, don't forget na mag-register na kayo, guys, para makasama po kayo sa raffle natin ng Toyota Vios. Para lang naman magka-entry kayo, 50 US lang naman yan or nasa 2,700 pesos, guys. So, mag-register na kayo under that link and then mag-join na kayo sa messenger natin. And don't forget, guys, please, kasi yung ang dami ko po talaga mga poster tsaka masang mga scammer. Eh, ang dami na po nila nai-scam. Eh, sobrang grabe sila gumawa ng mga accounts. So, hindi po talaga sila tumitigil. Pag meron ako pinadelit na isang account, papagawa na naman, gagawa na naman sila ng mga another accounts. So, hindi po talaga sila tumitigil. Kaya, I hope Matulungan nyo rin po ako na i-report yung mga nang loloko at gumagamit po ng identity ko para manloko ng iba. Ito lang po ang aking accounts. This is my Instagram. It has blue badge. And I have 70,000 plus ano, followers. And sa Facebook ko, I have, I think, nasa 170,000 plus na yung followers. Same with my TikTok, nasa almost 500k followers na rin yun. So, I hope guys, kapag mayroon kayo nakita na tingin nyo, hindi ako yun, pakireport na lang po. Please, bilang tulong sa akin. So, mag-join din po kayo sa Telegram. Hindi ko alam bakit hindi kayo makajoin sa Telegram. Pero right now, nasa almost 3,200 members na po tayo dyan. And then dyan po, maraming tutulong sa inyo kapag may mga questions kayo, sa mga gusto magpag-guide, sa so may mga concerns about deposit, withdrawal, registration, verification, nandyan po lahat ng mga sasagot sa inyo at tutulong. Si Sir Aaron is also there para at least makausap nyo rin po siya. Sa mga gusto magpa-install ng robot, andyan po si Miss Janice. And also sa mga gusto matuto ng scalping, um, scalping is yung short period ng ano, ng pag-trade or day trading. Andiyan din po si Taurusman. Man. Andiyan, ang dami nandiyan na pwedeng tumulong sa inyo sa mga sa trading journey niyo. Kaya I hope maka-join kayo dyan sa ating Telegram kasi sobrang importante niyan. Pero for now, mag-join na muna po kayo sa ating FB Messenger. So, yun lang naman, guys. Right now, it's already 10.07. Ayan lang pala. Um, si Sir Aaron will be promoting lang yung EA development course niya. Kasi ito, kapag gusto niyo na mag-garoon kayo ng sarili nyong um EA, pag magde-develop kaya, ayan. Go, Sir Aaron. Yes, ma'am, ma pasingit lang. Um, endorse ko lang po kung sino man po sa inyo ang gustong matuto na gumawa ng kanyang sariling forex robot o yung EA na tinatawag. Pwede po kayong mag-message sa akin, mag-enroll po, uh, mag -enroll po kayo sa EA development course. Pero ito po ay sinasuggest ko po para po sa mga experienced traders na kung sino na po yung may mga marunong na mag-trade, pwede po kayo dito mag-enroll. And meron din po akong uh, uh, endorse na coaching program for, uh, ng manual trading, basic to advanced. Hindi po ako yung mag-ano, magkoconduct ng training, bale, affiliate lang din po ako. Um... Uh, coaching program siya from basic to advanced manual trading. So, one-on-one -on -one po ito. So, kung sino pong interesado matuto mag-manual trading at mag-gawa ng kanyang sariling EA, pwede nyo po kayo message. At kapag po ito na-master nyo po, pwede po kayo maging social trader. Yung mga skills na makukuha nyo po rito, pwede nyo pong doing, pwede po kayo gumawa ng sariling social trader account. So, ayun po, marami po advantage ito. Salamat po. Ayon, so thank you Sir Aaron so sa mga gusto matuto ng ano ha, pag develop ng EA sobrang napakalaking opportunity to, to, nito guys. Sobrang yayaman kayo dito, 'di ba? So guys, meron pa ba kayong mga questions? I like to know if you have more questions. If you have more questions, just type down Or kung wala naman na, please join our FB Messenger and our Telegram para at least ma ko kayo or ma-assist kayo ni Sir Aaron sa mga inquiries niyo pang iba. So, so far, are you good? Can you type, yes, I'm good? Kung wala na kayong questions, ayan, good na goods. Yes, ayan. Thank you, Show Me. Thank you, Nico. Thank you, Anthony. Thank you, everyone, for staying for the rest of the night and for staying for three hours. And congratulations, kasi sobrang natutuwa ako dun sa mga nagstay. Grabe kayo. Talagang yan, napakagandang ano yan. Um, attitude and character. Talagang magtingin ko magiging successful lahat ng mag mga nagstay sa atin ngayong webinar na to. So, Thank you guys for staying and for listening. I hope marami kayo natutunan. Please don't forget to join our Telegram for more details. Thank you guys. Have a good night.